Kaya pala pupunta ako. Hello po sa one viewers. Ayun, Hello po. magluluto na naman tayo ng balot Tapos na kagad yung una kong luto. Tapos na, magluluto na. Paubos na. Daming bumibili. 3 viewers, hello. Wala muna tayong kantahan ngayon. Hello po. Paano kami na mali? Mali, naubos na po yung balot and magluluto naman ng second batch. Yung Kuya Benji, Fernando, hello po. Hello po, Kuya Benji. Hi, Nini. Hello po, Kuya Benji. Nagbabantay pa ako ng balot. Ayun po yung balot ko. Lalabas. Mga bumibili na. Bumibili na. Tapos magluluto pa kasi paubos na. 5 piraso na lang yung una kong niluto. Kuya Makbal, hello po. Hello po, Kuya Makbal. Tara na. Hello po. Hello po. Wawa. Mama pala yan. Ano mo na, magluluto ako ng balot. Hello po. Hello. Paubos na. Ako, ay, kung sa'yo po. Hello po, Kuya Benji. May pumasok na po kanina. Pumasok po kanina. Thank you po, Kuya Benji. Thank you po, Kuya Benji. Salamat po, Kuya Benji. Ate Yoli, hello po. At busy sa tindahan. Wala muna tayong kantahan ngayon. Nagtitinda kami ng balot. At ano na, opening ngayon ng basketball. Gandang gabi po. Kuya Roque, gandang gabi po. Sige, lang ano. Mega love shoutout po, Ate Yoli. Kuya Benji. Sa akin galing. Wow, thank you po, Kuya Benji. Thank you po so much. Ay, thank you po, Kuya Benji. Hello po sa 19 million viewers. Pasensya na po, Kuya Benji, na-receive ko na po yun kaninang hapon lang po. Kaso po, nag-ano po kasi kami ng balot ng paninda. Tapos, ngayon lang po nakapag-live ay. At di rin po kasi namin kung paano ka po kontakin eh. Kasi alam ko sa yun yung kagabi nga po. At pasensya na po, busy po.
Kuya Benji. Good evening sa inyo dyan at sa lahat. Hello po, good evening, Ate Yogi, Enriquez. Hello, gandang gabi sa inyo. Hello, Wawa. Opo, Kuya Roque. Ngayon, nagbebenta ng balot. Kasi kung magpipiesta dito, so gagawa ng ano, para may benta. Taro. Magpipiesta po Ay, kasi. on. Kanab talaga ako na ako. Mabenta yung balot. Naubos na nga po yung first batch. Second batch naman, magluluto po si, ano, parang Jason. 25 po. Ayun ay, pasensya na po. Hello po. Nawala ang ating ano. Ay, pasensya na po. Umalis na sila lahat. Pasensya na po sa ano, sa signal po ng wifi namin. Ay, nakikonnect na lang pala ako. Wi-Fi na. Yan eh. Okay na. Nagano po sila ng ano, Ng mani. ng mani. Eh. Tsaka may ano po. Tingnan natin baka ano, comment po kayo. Baka nagahang na naman ang cellphone. Try ko kunin yung cellphone. Baka may naman. Hello po. Nawalan po kasi ng internet. Bida po kasi ng puti. Nagahang ating sa 7 viewers Hello po. po. Hello po sa 9. 9 viewers po. Wala po munang kantahan. At ano po, tinda muna po. Tinda mo na kayo ngayon. Tinda muna po tayo. Good evening po, 8 viewers. Ay, sorry. Sarap yan. Okay na lang. Ay, grabe. Ay, Masirang tanong. Okay na lang. Okay na, okay na. walang dito ka lang. Dito na. 8 viewers po, comment po. Hello po. Hindi na ubos. Baka may nagko-comment tagahang Kailan ko na lang si Ami. Sorry na lang. Baka maano yung wait lang po, hindi mabasa. Nagkahang yung cellphone. Unlimited ba, Sarah? Unlimited ba si Ami? Oo, pero bukas hindi na. Midnight na lang pala. Yung Mingming ha. Hailey ha. Joshi ha. Live. Hanggang midnight na lang pala. Eh po, ano nga unlimited? 1 hour naman. Hanggang 1 hour lang. Nakakunik ko sa kabila. Kaso, Ano? Pwede? Inulit nyo? I-relive mo na lang para makatrip. Pasok kayo sa ano? sabi na kinukunik ko sa mga Kaya, ano? Naghang na naman yung cellphone kasi walang signal. At nag, ano, nagluluto ako ng balot ulit. Pero okay lang, hanap ko. Pag meron ko
Yun yung nag-wait ko na sa lalaw. Gumasabi ko si Jinsi nga. Si Jinsi. Pero Ano ako ka na nang ulan? Oo. Bigla na talaga. Kung hinarap namin. I-check mo Okay ba? 97 mo na sa average 61. Katay ko sa dinang Amo. Amat, ilan ako nagsasabi ko, ulit. Pero in-expect mo na mo ikat sa talaga gana. Tapos, tingnan kayo mo. Pero nababayad ko sa una ko sa oo, sabi ko, pero wala si Jenny okay na sa kanya to result. kailangan ko talaga tayo. I mean, okay, parang di man ako may question. Meron pa lang talaga ako naman. So, nasusok pa nga ako itong mag-trap. Pero, marami na rin. Pero nga talaga same day delivery. Thank you, ano? Pero kaparte talaga ako, sakto. Hindi ko kaparte man nga ako na Jenny, tadawa arong pa sa ulan to. Tanggap niya din yun ako. Eh, pero sabi naman talaga kapag dali ko. Pagdalikod ko mga natulog sila ko sa Okay, Di ba si Joe? Sabi ni Joe, Yan nga siya. amo din. thank you. Ako, congrats. Di mag-live natin. Ha? Kaya. Ano yun? Ano dito? 25. Opat 5. Ay, well, fun. Pero kapag pero nagpapati sa Gina ko kaya Hello, 11 viewers. mag-uunod to. So katakin ko na niya sa lang ganang di mo nakasag. Sika ko dito. Kapag dyan. Manit ay. Loading. Pero sa ganda siya plan. Asa ko yan kakakuha tayo. Nakakulit ka sa kamso. Di ko na ko sa Ako na, nakakunik ako sa kantor. Gumaluya talaga. Hello, hello. nakasimbagat. Oh, magpapatikat to. Sa buhay mo lang Ay, di mo lang talaga. ako ginaul ko yan nila. Uy, dami na pala. Kasi na po at di ko nakikita yung comment dyan. Dito na ako magtitingin. Yoli. Basa mo, basa. Tia Roque. Opo, may liga. May Ah, liga. Pakita ko sa inyo. May liga. Pakita ko sa inyo. Sabi na sana ka na mag-re-ready ka, Hindi, pakita ko sa inyo yung ano. Tatanong kasi nagluluto ako nung naglalaga ako nung Tatanong ko kasi ako. itlog. Balot oh. Ito talaga ito din iba sa iyan na boss. Sa yung mga lawas sa ratos. Ang liga. Hanggang man yan, nag-picture pa nga diba? Nag-picture. Namay sa mga Ayun mo sa Nilibit nag-unag ko ng pinadali sa Ayan oh. Daming tao dyan, tapos daming nininda. Oh. Tapos ako naman, babantay naman ako sa balot ko. Ayun naman yung balot ko sa labas. Yung balot. At nagluluto ako ng balot ulit kasi paubos na. Ubus yun. Oo. First time. Yung una kong niluto, ubos na. Basa-basa. Good evening po. System viewers, hello po. Mega love shoutout. Pasensya na po sa signal natin kanina. Medyo ano, yun nga po yung kaya hindi po kami masyadong nakakapag-live.
ang palamig. Kaya po, hindi masyado kaming nagla-live dito kasi sobrang po. May basketball. Sinabi mo kasi ano, Kuya Benji? Nakuha mo na, nakuha na. O yan na, ano, maraming salamat po Kuya Benji. Opo, hindi. At nakita na namin yun dun sa ano, Gcash ni Mrs. kanina, may pumasok. Tapos nag-counter lang kami na may mga gano'n, may sabi kung saan galing yung kanino. Pala yung sinabi mo kagabi. Maraming salamat po Kuya Benji. Thank you. Ngayon lang po God bless, kasi- God bless. Thank you so much po. At Busy. ano po, Kuya Benji, ano po, decide ka po kung ano ang, Gagawin sa ano. opo, kung ano gagawin po sa binigay niyo po. Ate Mayang, good evening. Hey, hello, my friends. Wala tayong kantahan ngayon, busy sa paninda. Opo, sobrang, Kanina yung paggaling ko dyan, ate Maya, sabi ko baga, bibili ko ng ano, ng balot. Ito na, itinda na ako. ay, thank you. Mamaya, magpupunta kami ng mani, pero bukas na tayo titinda. Dami oh. Hindi na kaya ng oras. Nilagay mo sa ref. Sabon Babalutin pa ko di. to. Oh, puyat nga. Si tatawag ka naman ka naman sabon na di na nalabas. Pagka galing sa trabaho, vlogger tayo sa umaga, balot bindo tayo pag gabi. Kailangan natin magsipag, lumiskarte. Ilang piraso na lang yan? Tingnan mo. Ito na yung ano, nagkabalot natin. May gira ko ako sa pa. Hindi ko isa sa. Ito na yung balot natin. Ito na. Hello po sa 22 Yung ml. balot ko ay ano, Malakas 25 ang yung isang palamig. piraso. Ay, mas malakas. Malakas ang pala. Good evening. Oo, malakas Ano talaga. mga family? Kasi mga yung sabi niya ano? Good evening. Ate Good Maya. evening to the Aliman family, to our solid viewers, and also to solid sponsors. Hello po, Maria, Dolores, Legaspi. Ate Mayangan. Hello po, Ate Mayang. 21 viewers, hello. At sa 11 na nagtamsak. Pasensya na po kayo kung mag-loading yung ano natin, yung live. Kasimot na. Yung ano kasi, kabitan ko dito ng wifi, yung magkakabit ay ano, may patay sila kaya pala din nakakapunta rito. Biglaan, kanina pa lang. Di ko pa alam kung kailan sila pupunta rito. Ano last time naman natin? Yes na. At sa, kay ano, kay, sino yung nagpapag-snack? Kay Kuya Ruel Oliano. Ay, si Kuya Ruel, ano? Ay, muli na. Molina. Kuya Ruel. Molina. Ayan, loading. Kuya Ruel Molina, nandyan po ba kayo? Lakbay. Malinaw na ngayon. Tingin ko. Pag pumasok siya ng Kuya Ruel Molina. Makbal, malinaw na daw. Malinaw na ngayon. Pasensya na po. May burger naman dyan. At hindi ko, paano ba? Doon na lang tayo sa inyo. Tanungin nyo kung ano. Kasi, Tanungin mo si Kuya Ruel pag pumasok dyan. Tanungin mo kung nag-live na lang ako doon. Doon na lang pag siguro nag-live, gastusin kasi- o dito na kasi dito naman sila. Kapag nagkantahan doon. pag nagkantahan na lang doon para kompleto. Tanungin mo ha. Ako, Kuya Ruel. Pag pumasok dyan. Me. Pasensya na po si parang Jason ay nagluluto ng tapos nagbabantay din. Nagluluto, nagbabantay. Kuya Benji, comment ka po Kuya Benji kung ano po yung gagawin doon sa ano, kung may request ka po.
gagawin ko dun sa ano po, pera po. Wala po munang kantahan po. Pasensya na po. At kasi try lang po muna namin para madagdagan po yung ano. Ha? Alin? May po din. Pero isa lang. Napala dalawa na. Stick pa lang naman. Ah. Marami pa. Tapos bukas, bibili pa ako rin. Pagkagaling ko rin. Opo, last one. Kuya Benji. Hello po. Kuya Benji, thank you so much po sa binigay mo po. At, Maaga na, maaga na ako pupunta dun sa ano. ah, Pupunta dun sa Labwa, tapos dadalhin ko muna dun sa ano. Dadalhin ko muna dun sa Labwa, o sa site. Yan, Kuya Benji, tanong ko lang po kung anong gagawin namin dun sa ano, dun sa isinend mo. Dun po sa sinend mo kung ano yung gagawin namin dun. Kuya, mag-i-edit pa ako ano yung ginawa namin ni Kapuloy. Ano? Kaya kumakalayang eh. May, binabukot mo sigarilyo? Binabukot mo? Binukod ko pa ng bagyo. O ano nyo? Tingnan ko yung nilalagaw. Malinaw na ngayon. Na? Hello, mega love shout out sa 22 million viewers. Kayo na lang bahala. Dami. Kuya Benji. Kayo na lang bahala. kayo na lang bahala. Hindi po kuya, kung may request pa po Kuya Benji, ano ba, paano ko ba sasabihin? Ang hirap ng kayo na lang bahala. Mamaya po, tanungin ko si paring Jason po. Nagluluto po kasi ng balot po sa likod. Nagano lang po kami pag nagluluto ng balot sa kahoy. Nagano po siya nagluluto. Kasi yung isang tray ng balot, limang piraso na lang po. Mamaya po, tanungin ko siya, Kuya Benji.
Pasensya na po, wala po tayong kantahan ngayon. Number 10. As soon as I do another throw, Naghahang pa na ang cellphone. that was 2 points by this number 17. Yan may iklog. Tatlong iklog. Ganda ka mo isang mga magkukunin ka na. Amo na yan. Adi na ko. And here, Nagaan pa nag-aaway sa 75. Timeout. time out daw. Hello, mega lang shout out. Sa 19 million viewers. Hello po. Comment po kayo. Sixteen viewers. Hello po. Pasensya na po at siguro po tingin mo dito ko na po kayo sa ano paliga. Ito po ang ano dito. Paano ba ang ano ko? Okay. Ayan po. Ang milk tea nila, nene. Ayan po yung tinda nila. Dito naman po yung kasama naman po sa tindahan. Ilang game ba yun ngayon? Isa lang yan. Exhibition? Oo. Ano yan? Sabi ko baka naboboring na sila. Ha? Sabi ko baka naboboring sila. Girl Tapang, hello. Say hi. Number 1 for versus number 17, very well. Time for number 10. For the second group, yeah, by versus number 25. Tayo na lang daw yung bangalo. Versus number 10. Sige po, salamat po ano. Salamat po kay Benji. Thank you. Loading. Now, let's go it. Come back to the number. Number 4. Salamat po kay Benji. Holding down. Number 14. Number 14. Holding Salamat po sa down. 16 viewers. At versus number 8. Good. Well done. Number 6, passing to number 10, this is number 17. Good ball by Wilson. Ayan, nood lang po kayo dyan. Good by Kamaran. Number 4. Wilson. Good. May request pala si Kuya Benji. Ayaw nyo sa ano po, sa sunod po Kuya Benji na, ano, na live. Pwede naman ako mag-live doon pag ano. O kaya pag mag ano na, pag makabit na yung wifi ko dito, dito na lang kami mag ano. Kasi hindi na pwedeng magsarado kasi araw-araw na yung basketball. Sayang yung kita. Pag mapakabitan na ako nung ano, nung wifi na pinapakabit ko, dito na lang kayo mag-video okay sa ano, sa loob ng bahay. Diyan na lang po kayo mag ano, mag-request. Again, thank you po talaga. Maraming salamat po ka ano, Kuya Benji. Maraming salamat. At kay Kuya Ruel Molina sa sinid niya kagabi.
Siguro sa sunod na live na lang ngayon, ano, ipapa-snack namin sa mga kakanta. Opo, maganda po talaga yung pwesto ko dito. At di pa nga ako namimili din sa tindahan. Di pa ako kumukuha. Kasi yun nga, kinapos na ako sa oras kanina. Nagtrabaho kami ni Kuya Puloy, tapos nag-live ako doon isang oras. Tapos paka-live ko, pumunta ako dito sa bahay. Kinuha ko si Mrs. Pumunta kaming Nabwa. Wala na akong time para mamili ng mga sitsariya. Tapos bukas papapasok. Kasi di pa tapos yung challenge. Pagkatapos ng challenge, yan, babawi na lang ako dito. At di na rin ako makakatulog dun sa barracks kasi kailangan ng partner ni Mrs. di sa tindahan. Yan, unang ano pa lang yan, unang gabi. Pero grabe na yung tao. Lalo kanina yung mga pagparig kanina talagang daming tao. Marami nang naghahanap ng balot. Kung nakailabas ko agad yung balot, kung nakarating agad kami ni Miss, baka ubos ka agad yung 4 na tray na balot. Ano? Ay. Request daw si Kuya Benji sana. Pasensya na Kuya Benji. Kasi ano po talaga ito kasi yung... Pero mag-ano rin po kami doon. Pag Dito na lang. Hindi na tayo pinapay doon. Busy na. po sila Nakita dito. lang yung wifi, dalhin ko dito yung ano. Kasi busy pa nga, may patay yung ano. Yung magkakabit, may patay sila. At nanonood po si Sir Ruel. Sir Ruel Molina. Sir Ruel Molina. Kasi na po, hindi po kami ano, at yung snacks po na binigay niyo po kasi akala po kasi namin ano yung wifi niya. Kaso bigla po may nangyari po na hindi inaasahan. Kasi hindi na po kami masyadong makakapunta doon sa kanila kasi ito na rin po yung pagkakataon namin para kumita po talaga sa tindahan. Dito na po talaga yung ano, kasi halos 1 month lagpas yung parang preparation para sa fiesta dito po yung paliga, yung ano-anong actually yun po yung talagang hinihintay namin once a year na talagang magandang dance sa mga tindahan. Eh pag nakabit po yung wifi namin, dito na lang po kami. Papupuntahin na lang po namin sila dito. At dito na rin po magkanta. Maganda ang pwesto niyo sa tapat ng basketball court. Opo, sa ano lang, tapat ng basketball court. Tapos, ito po Kuya Benji, kalsada na po. At yung court na po yan is dinonate po yan ng ano, mga
ano namin, lola, lolo. Kasi yung lupa na ito ay halos lahat po sa lola-lola namin. Eh, dati daw po nung panahon is mahirap maghanap ng pwesto pag sayawan kasi parati daw parating pinagsasakahan, minsan hindi pa naaani, kaya yun po yung mga lola at lolo ay yung magulang ng lola at lola ko, nag-donate po sila, yan po yung court na yan, dinonate po para sa barangay. Na yan po yung ginawa ng basketball court. Kaya yun po, napaganda yung pwesto namin kasi ito po ang katabing lupa, sa lola po namin ito, pamana din sa mga anak niya, which is yung papa ko, kaya dito po kami sa pinakang na magandang pwesto sa harap ng kalsada mismo, katabi ng court. Nakatulog ata mga kasama ko dito sa live. Pasensya na po at siguro po kasi halos sa araw-araw po nagla-live ng kantahan ko at siguro Kuya Benji nabigla lang sila pagpasok nila kasi alam ko nila kantahan. At yun nga po, simula ng liga, yun po talaga yung inaasahan namin every year talaga. Nakikita po talaga. So, pag naano po yung wifi, dito na lang daw po magkakanta. Na? Yo. Nakatulog ng mga kasama ko dito sa live. Ay mga sa live viewers. Ipaalam mo namin. Paalam ba? Pagsumura yung ulo. Basta. Ay, pasensya na po. Nag-reconnecting na naman tayo. Naglalag na naman ang ating live. Pasensya na po. At yung liga po na yan, ano pa lang po yan. Hindi pa, tomorrow po talaga magsisimula. Yung naglalaro po ngayon is exhibition game ng mga taga-bayan. Okay lang next time. May pustahan kaya yan? Okay, May pustahan kaya? okay lang daw next time. May pustahan daw? Sigurado yan. Okay lang next time. Sabi ni Kuya Benji, pasensya na Kuya Benji. Pero sa next na pagla-live po, May bibiling balot. so next time po sisiguraduhin po namin masayang-masaya yung live. At siguraduhin po namin yung wifi is hindi na maglalag. Tapos kagabi po, panay brownout po kasi kagabi. Yun pala, signal number 2 na sa akin. Bigla lang po yung ulan. Kagabi. Ayan po, may bumibili po ng balot. Dito po talaga, sinanayan po ng balot. Ang una pong nagtinda ng balot is yung lolo niya po. Tapos, yung suha po is pinamana sa kanya. Sa kanila. Kaya yun po yun po ang tawag nito. Yung pinamana din na wag daw sasabihin yung recipe ng suka nila. Kaya yun. Siguro yun talaga yung pinakang pinabalik-balikan din ng mga customer din namin. Kasi kahit ilang kami.
And number 1 versus number 10. Baka makalimutan mo yung ano. Ilang minutes na? 45 seconds. Maya-maya. Yun po sa lahat. Comment po. Kwentuhan na lang po muna tayo at wala po tayong ano. Walang kantahan. At last live na ba? Kasi ngayon na ba mag-a-announce? Ngayon mag-a-announce si ano? Ngayon na vlogger. Ano na eh. Last day na eh. Hanggang 20 ate. Hello po sa lahat. Sa mga silent viewers po. Ma'am Maria J. Good evening po. Ma'am Maria J. Ate Maris, Kuya Julius. Ate Jenny, Kuya Jojo. Sino pa? Pasensya na po Kuya Jaime. Mga silent viewers natin. Sir Rowell Molina. Sir Rowell Lipo. Rowell Lipo. Pasensya. At tayo ay tapos na ba agad? Ay, 7.5. Dalawang balot tapos dalawang balot. Back to the ballroom. Ate Cherry. Good evening po. Kuya Jaime. Pasensya na po, wala po tayong kantahan ngayon. Ate Cherry, Kuya Jaime. Wala pong kantahan. Na-try po sana namin dito magkantahan kanina. Kaso po yung signal po talaga. Tapos, nag-ano po kasi kami, na-try ibalik po yung balot na magtinda po ulit kami. At yun na nga po, ayun na po, pang dalawang try na namin ng balot na solve na agad yung ano. At nagluluto po siya. Yung next live po namin, dito na po gagawin. Pasensya na po, nagrahang kasi yung cellphone ni Parang Jason. Dito lang po ako sa luma kong cellphone nagbabasa ng Pwede ito viewers ano? Ate Cherry. Ay, Ate Cherry! Kuya Jaime, hello! Hindi na busy. Nagbabantay ako ng balot, nagluluto pa nga ako. Kukunin ko na nga yung balot na pangalawang balot. Kasi, ano nila, dalawa na lang mo. Babantay mo muna, tingnan mo. Oo. At yun na nga po, inano po namin na makapagbalot, makapagtinda po kasi magpipiesta na po. Yung ano po, magpapaliga na po kasi. Yes. Hello? Ito na,
ready para jugar jugada selectoral. Ito yung balot na ano. Pangalawang luto. Oh. Pangalawang luto. Number 4. Therefore, 2 points by number 4. Five. Is that it? Number 71. Luna Gonzalez. Time out. Time out. First foul. Back to the table. Kaya kami po balik sa bago na ako lang sa That's all right. Hello po, pasensya na po. Miss Polo Solino, hello po. Balot po, opo, Ate Cherry, yun po yung pinakang pamana ng lolo niya. Ni Paring Jason. Yan po talaga yung pinaka pamana sa kanila, yung balot. Kaya yun, hanggang ngayon, yun po yung inano. Medyo na ano lang kami na hindi pagtinda. Pag ano po kasi na-stop yung balot, pag, lalo na pag yung panahon is walang masyadong ganap, ganyan. Pero ngayon po hanggang November po talagang magtitinda kami ng balot kasi yun po yung pinaka pagkakataon namin para kumita po talaga. Kaya yun, alos binubugan namin ng tinda, ganyan po. Pag malapit na yung fiesta, nakakaubos po kami ng halos 8 tray isang gabi. Ilan ba yung 8 tray? 8 times. Halos 240 na pirasong balot po ang nauubos namin pag malapit na po yung fiesta. Kasi 8 tray times 30 po ang isang tray ng balot. 240 piraso po. Nauubos po namin yun sa isang gabi lang. Pag malapit na po yung fiesta, kaya yun po talaga yung pinaka every year po, itong malapit yung fiesta, yun po yung talaga, pinakang pagkakataon namin para kumita. Kaya yun, pag gantong panahon na, yun, puyat-puyat, ganyan po. Pero pag natapos na din yung mga puyat, yun, sobrang happy kasi katulad nung nakaraang fiesta po, yun yung nakapagawa po kami ng pulong-pulong namin, napaayos yung motor ng papa ko. Kaya yun yung nagawa po. Halos
ano din, mabigat din sa bulsa yung pagpapagawa ng kolong-kolong kasi umabot po yan ng ano eh, nasa 30 o 27, parang ganun po. Kaya yun, sobrang ano, happy din namin pag ganitong panahon kasi ganda ng kita po namin. Sa magkano balot yan? 25 na po yung balot. Dito. Ang bentahan po, 25 na po. Kuya Ronald Mawan, hello po, good evening. Sir Chris Polo, 25 na po ang bentahan ng balot. Sa Penoy po, wala pa po kaming idea sa Penoy ngayon kasi wala po kaming nabili. Sold out daw po dun sa kinukuhanan namin ng balot. Siguro, hindi ko alam eh. Kung magkano po ngayon ang Penoy. Ang balot, 25 po ang benta ng balot. Ayan po. Gandang gabi sa lahat. Kuya Jaime. Gandang gabi po. Kuya Jaime. Dito balot 12, isang peraso po. 12 po ba to, Kuya Benji? May, hindi ko po masyadong maano. May crack po kasi yung cellphone ko. Kaya yun. Ayan. 12 po. 12 po ba? 12 times 15. 121 pieces ang isang tray. Dito po, 121. Quince? 15 po ba? Kuya Benji? 180 pesos isa? 180 pesos isa, Sir Chris Polo. Grabe naman. Ay, baka sa ibang bansa. Ate Cherry. Yeah, Danilo. Good evening po. Yes. Oh. Hindi ko po alam kung magkano nga yung puhunan namin sa balot eh. Pero ang benta kasi 25. Oo, 1 piece times 15. Bali, 180 pesos ang isa. Ha? 180 daw ang 180 ang isang peraso sa ano. 180 yung ano kay Kuya Benji sa ano sa Saudi. Yung balot? Dapat bumili ng mantika para pag kaya mo mamaya doon tayo natin yung Yan pera namin. mag-edit pa ako sa sarap. Sakto yan, pagkatapos mo mag-edit. Yan pera namin. Ano po sa 29 viewers dyan? Sino mo yung Ang dami nila. Thank you. Sila Kuya Benji. Madaming silent viewers Ate kasi. Cherry. Hello po sa mga At silent sumasalit viewers. viewers natin.
Love you po sa inyo. Kwentuhan lang po tayo. Okay lang po magkwentuhan tayo. Kuya Chris Pulo Solido. Kuya Danilo Pizarro. Comment po kayo kahit hi lang po para ma-hi ko po kayo. Kahit hi lang. Parang Jason hello daw. Hello po Kuya Danilo. Sarah. Thank you. Magkano kayo ano natin? Yung alin? Yung puhunan? Puhunan? 1650. 1650. Pero pag bago-bago pa naman. Kasi malayo po kasi ang ano namin eh. Malayo ang bayan halos 45 minutes Yung? biyahe. Kaya ako nga Karaniwan. 30. Pag ako lang mabis. Pero pag sa karaniwang tao na sa ano ka na parang Jason. Ano? Happy na ako dinig boses nyo. Inaanto ka na daw sa Discord. Pesos, family dito. Nasa 120 pesos ang isang balon. From Australia daw po sila. Ma'am Precious. And family. 120 pesos. Dito po 1 to sawa sa ano balon. Tapang nandito. Bukas, bala ko bukas, pag makapasok ako na maaga, pupunta muna ako doon sa balutan. Tapos dadalhin ko doon sa barracks, yung balot. Para pag out ko, diretso ko rin sa bahay. Pagit kasi kung galing sa vlog, tapos pupunta pa ako doon. Kasi kanina nga. Baka walan. Hindi kanina kasi sa biyahe inaantok ka nga eh. Tapos dadalhin ko doon sa barracks. Ang cute ni parang Jason eh, pag inaantok. Antok na po talaga. Kasi ilang gabi yun, di ba tayo natulog doon ng ano. Tapos Maagang gising. kagabi, anong oras na nakatulog? 3 na ba? 3 ka natulog? Oh, nag-edit pa ako. Tapos nagising siya ng 6. 5:30. Pag-check. Grabe ang tulog niya, 3 hours lang po. Kaya kanina, natatakot ako kasi dami namin pinabili. Tapos sa gano'n siya na inaantok. Mabagal pa naman yung ano namin, yung biyahe kasi nga po yung balot. Kasi iniingatan po namin huwag makrack yung balot kasi pag nabasag yung balot, lugi na agad. Yan po. Kaya iniingatan talaga Tapos namin mamaya yung kung magluluto kami ng kaya yun po, iniingatan talaga namin na ano. Kaya pag ano po kami, namimili ng balot, ganyan. Dahan-dahan lang po ang ano namin, ang takbo. Kasi, yun nga po, yung kalsada po kasi dito, di ba po? Masyadong maganda ang kalsada dito. Ang daming crack, ang daming ano, lubak-lubak. Kaya nga po, yun, dahan-dahan talaga. Kaya kanina siya inaantok. Nagkikwento na lang ako sa kanya para hindi siya antok. Hi daw po Ate Cherry, sabi ni Ma'am Precious. Hindi ako makasabay sa mga live. Kumusta ka? Work ni Parang Jason. Okay lang po. Ayun. Pinantok pa konti. At yun, still, alive. Para magnegosyo po. Para kumita. Marley Punsalan, sipa po talaga Parang Jason basta sa pamilya at future go lang po. Opo, yun nga po yung pinaka-ano ko din kay kay Parang Jason kasi ano yan, sobrang sipag yan. Kahit ano, pagod na talagang pag ano, kasi ayaw niya po talaga ng ano, ng, yun nga po yung inaano niya na ayaw niya lang umasa tapos basta ganyan po siya. Yung ano niya, ayaw niya talaga ng umaasa. Gusto niya talaga may sarili din siyang pera. Kasi kahit nung ano pa po, wala pa po kaming anak. Ganyan, di ba po, pag ano, kunwari pupunta kami sa ano, bibili-bili ko yung makakain. Yan, galing po talaga sa paghihirap na yan. Yung ano niya, parating diskarte yan. Nakikiani ng palay, nag-aakot ng palay. Kaya yun po. Sobrang
Masipag na po yun. Antok-antok na yan. Wala daw si... Sabi ni Kuya Benji, wala ka kagabi. Ang saya. Nag-ingat pa si Kuya Benji. Totoo po masipag talaga si Paring Jason. Kaya siya paano po lagi. Very responsible. Si ate-ate, kamukha siya. Ang ate ko. Pangit po ako sa personal, Ate Cherry. Opo si Paring Jason. Grabe ang ang responsable niya po talaga. As in, grabe ang niyan. Hindi ko nga alam kung bakit basta ang niya po, kung alam niyo lang po, kailangan niya. At yun nga yung nakaka-proud sa kanya kasi yung swerte ko ba? Kasi siya, talagang maalaga sa pamilya. Hindi yan yung basta-basta lang uupo maghapon. Kailangan gusto niya kumita, maghanap buhay si Nene. Ang gusto niya yung kumikita kahit kung ano pa yan. Bata pa siya. Yan nga pa yung yung ganda ng kwento niyan. Minsan pakwentuhin natin siya ang buhay niya. Sabi din, responsable. Sabi ni Kuya Benji, ay Ate Margie! Hello! Ate Margie! Sabi ni Kuya Benji, kami din responsable. Sabi Ate Sherry, Kuya Benj, naabutan ko. Panay brown out po kasi kagabi. Ang ganda na sana nung mga kantahan kagabi. Panay brown out po. Sabi ni Ate Cherry, Kuya Benj, sige, mag-vlog ka. Follow kita. O, vlog ka na daw, Kuya Benji. Hello, Ate Margie, si Nene. Hi, Princess. Hello, Ate Margie! Sabi ni Ate Cherry, hi, Princess. Hello po, Ate Margie! Hello, Ate Cherry! Dito kayo, Saan na? sa cellphone. Ah. Hello po, Ate Cherry! Ate Margie, si Kuya Jaime Nene. Hello po, Kuya Hai. Sayang na brown out, nawala kami signal. Oh, ang ganda na sana ng kagabi, di ba Ate Margie? Bigla na lang. As in, 4 na beses ata ng brown out kagabi. Kuya Jaime, hello. Warle Punsalan, hello Nene daw. Hello po, Kuya Hai. Si Nakasama Warle yung signal na yun, Punsalan. Sana yan sa barangay. Kaya nga. Kasuki Margie, sabi ni Ate, ay di Kuya Jaime. Kuya Jaime, busy. Nagtitinda ako ng balot sa labas. Si Aw-Aw wala dyan. Wala po si Aw-Aw. Nag-ano po kasi Panoorin niyo yun yung- ng bahay. Nasa bahay po nila. Panoorin niyo yung vlog ko kanina. Magkasama kaming dalawa na nag-rides kami kanina. Kita niyo mamaya. Ay bukas, upload ko bukas. Nag-rides kami. Ako din po, silent viewers lang po lagi, pero pinapanood namin mag-asawa lahat ng vlogs niyo po. Ay, salamat. Salamat po, Ate Precious. Di po kasi malagyan ng jack si Ate Precious, Precious kasi Naghang. naghahang ang cellphone niya po. Dito lang po ako nagbabasa ng ng comments Naghang po. kasi nawala ng signal kanina. Ganun ba yun? Pero kung tuloy-tuloy yung ano, Mga silent viewers, pwede po, nahihiya siguro sila kasi nag-comment eh. Pwede na mag-comment para kung halimbawa may suggestion po kayo o kaya may gusto kayong pagawa o may request kayo na kwentuhan lang po. Tapos kung may gusto po kayo simula pa lang yan. O yung tinda, yung puyat namin, ano yan, January. November Ay, November. 29. January. November 29. Pero pag tawagan na kami pupuntang Maynila, sila mama yung magbabantay dito, tapos sila magtutuloy ng balok. Sabi ni... Yung mantika, dapat makabili na ng mantika dito sa ubos ng Pati wifi namin nawala sa ni Ate Margie. Inshallah. Kuya Benji, mag-vlog ka Kuya Benji. Sir Jaime, hello daw po sabi ni Sir Danilo. Kuya Jaime, hello po. Karating lang namin nag-attend ng debut ng kaibigan ni Mary. In God's will. Kuya Benji, mag-ano ka po? Ha? Mag-vlog ka. Sabi ni Ate Cherry, mag-vlog daw si Kuya Benji. Kasi nasa Saudi siya. Ah, ito.
Shout out Kuya Jason, sabi. Si Ate Margie, oh, Ano? keep commenting Busy Ate lang. Margie, nagtitinda Iba ako. family. Shout out po sa lahat. Dati hiya din ako eh. Pag po tayo pwede tayo ako nga po eh, ngayon lang ako, di ba po? Ngayon lang ako tumapat sa camera ni parang Jason talaga. Kasi nung una talaga nahihiya din ako kasi hindi ko rin po alam yung sasabihin ko. Di ba po parati akong nakatago. Tapos may nag-comment nga daw po na nahiwalayan mo na yan parang Jason kasi parati siyang may nag-comment hiwalayan mo na yan parang Jason kasi parati nakasimangot. Sino? Ako daw. Dati. This is Sean. Kasi di ba pag camera, di ba dati nahihiya kasi? Nahihiya pa kasi yan. Nahihiya. Pero abnormal ako sa Hindi pa kasi, hindi sa ate amin na may may camera. Sabi ni Di Ate ba Cherry. Nahihiya daw kasi sa sa mga hindi na kilala ka ate amin, si ate amin kasi private person. Yes. Started comment sa mga sumagot naman. Paring Jason. Salamat po Ate Cherry. Saka sa akin naman, pag may mga nagko-comment talaga, pag sinasagot ko talaga sila. Dati na-entertain. Dati daw nahihiya kasi sila Ate Cherry. Tapos ito si Ma'am Precious kasi Pero pag yung sunod-sunod na talaga yung lalo pag sa live, yung tulad kay Idol Japper na bilis si nahiya daw din sila dati din mag-comment, mga silent viewers daw sila Ate Cherry, ito si Ma'am Precious. Pero nung daw sa mag-comment, may sumagot naman daw, yun nag-start na siya mag-comment. Mag-comment po kayo Si tapos Ate Ami dati minsan nakasimahan. Opo, parati po kasi hindi po talaga ako sanay tsaka Akala nila kasi Akala. sa Flada. akala nila si Plada ako. Pero parati, ganun naman po, parati ang nila. Ayun! Nanggana si Joven! Pasensya na po. Hindi, po, kahit nung high school po ako, yun po ang unang impression nila sa akin, maldita daw po. Hindi po kasi ako panay maimik pag Ngayon nga lang po ako nang pagkwentuhan po talaga. As in, medyo tahimik po talaga. Oo, baka depende lang po sa kausap, kaya tahimik po ako. Siguro kasi, medyo tawag nito, natutuwa akong may kakwentuhan dito sa sa live. Pero pag sa po, hindi ko alam. Baka sa kakwentuhan lang po. Dati di ba po parati, sinasabi ko parati daw ako nakasimangot, ganyan. Pag sa camera lang po yun. Minsan kasi siya, tina-timing niya po kasi nagagalit ako. Kaya yun po. Dami, salak na to. Gaganda ng boses nyo sa sarap panoorin pag kumakanta. Opo sila po, halos lahat sila magkakapatid kasi pati din yung mga pinsan po nila. Tapos yung sa mother side nila, as in sila pong magkakapatid lahat sila yung mother nila. Kahit mga tito-tita niya, gaganda po ng boses. As in, sobra, lahat sila magkakapatid. Tapos yung mga pinsan din nila sa mother side, ganun din po. Gaganda po ng boses nila. Ako din dati silent viewers lang. Kala Idol Jappers pa. Dami talaga yung silent viewers. I-try daw po ni Ma'am Precious. Si Ate Ami dati minsan nakasimangot. Opo, parati po. Parati nga po ngayon lang ako talaga Then meron pala siya dinaramdaman. Yung po Ate Cherry, yung nararamdaman ko, hindi ako masyadong kahit may nararamdaman ko. Kumikilos po talaga ako. Yun lang, siguro lang, sa vlog niya lang po talaga. Hindi, yung kakulitan ko kasi hindi niya masyadong ini-expose kasi pinapadelete ko sa kanya. Sabi ko kung isama yan kasi ganyan-ganyan.
Huwag naman ganun, bakit nakasimangot, hiwalay ka agad. Oh, yun, may nag-comment dati Ate Margie sa ano niya, pero hindi ako sumagot kasi hindi naman dapat sinasagot yung comment kasi ano, nakakabawas yan ng ano, ng energy yung mga bad comment po. Hindi dapat yan ini-entertain kasi. Ngayon si Ate Ramos game na game sa camera. Opo, tinatry ko. Kasi utos niya kasi. Sabi niya, ano ka sa camera? Mag-ano ka? Huwag ka mahihiya. Kasi pag nahiya ka, mahihiya din ako. Sabi niya. Solid ako kay Kuya Noli until now sa buong team. Thank you Kuya Jaime. Si Macbal din. Si Kuya Macbal din always nandito sa live natin. Malakas balot. Malakas Kuya. Lalo na pag malapit na po yung ano talaga fiesta. Yan po kami halos yung tulog po namin minsan ilang oras lang po 2 hours ganyan. Lalo na pag ano nag-start na nung ano, di ba po ang fiesta sa amin 27. Pag nag-start na po ng 25 yan. 25 sayawan yan o kaya may ano 26, 27, 28 grabe, matutulog lang po kami yung 29 yan po yung pinakang tono ay hindi pa 29 kasi isusoli pa po namin yung mga parinda namin sa social media talaga maraming basher, masanay ka na dagdag viewers din kay paring Jason hindi ko naman po ano, nababasa ko po pero hindi ko masyadong ini-entertain po yung mga ganyan kasi ano po yan pag maa-attract kasi yan eh pag inano mo, in-entertain mo parang maa-attract sa'yo yung bad energy nila. Si Ate Margie magandang evening. Ay Sir Rico Ilagan, hello po. Mahina signal mo sa bedroom. Sir Dimar, hello po, good evening. Actually kamukha ni Ate Ami ang sister ko. Kaya tuloy ako Ate Cherry. At Ate Ami, masanay ka na kasi makipagkulitan at kwentuhan sa live. Hindi mo kahuway. Kaibigan dito. Opo. Na ano po. Dati diba, sobrang nahihiya po talaga ako kasi hindi ko alam kung paano yung flow ng ano, YouTube. Alim na pala. Nag-calculate pa tayo. Solid yan si Kuya Macbal. Opo Ate Margie. Kamukha mo din si Ami Chair. Bakit pa ako sa personal? Tsaka maliit. Maliit lang po ako sa personal. Nung nakita nga po ako ni ano, nakita ako ni Jamela. Ni Jamela. Yun, sabi niya, late ko daw. Late ko talaga po. I was thinking how to put a smile on your face, Ate Ari. Kaya sige lang, sinubaybayin ko channel ni parang Jason. Sobrang sulit ng pag-follow ko sa inyo. Thank you, Ate Cherry. Siguro po ano lang, siguro nung una kasi po, hindi masyado. Siguro po Ate Cherry, ano, nung una kasi hindi pa ako masyadong komportable kasi nga po, hindi po talaga ako panay ano. Siguro kung may nakakakilala talaga sa akin na ano, tunay na ano. Hindi po ako masyadong maano. Tawag nito, kahit na po sa social media ko, may Facebook na ako pero hindi ako nagpo-post talaga. Ang last post ko ata 5 years ago o 6 years ago. Hindi po talaga ako masyadong ano, gusto lang ano. Hindi ko alam paano sasabihin yung simpleng buhay. Pero nasa tindahan ako. May sinasabi bang introvert ba? Dahil parang ganyan. Kaya yun po. Correctin mo na lang ang basher, sabi ni Chris ko lang sulit. Ha?
Bakit kasama si Tilo sa comment? Wala, siguro ano siya, Ate Cherry, dumaan lang kasi kanina po nawalan kami ng signal kasi kaya siguro na ano siya, load, nag-reconnecting, baka umalis si Tilo. Parati yan malapit yan si Tilo kay parang Jason. Parati daw yun nagpa-flying sa kanya. Si Tilo, sabi niya parang Jason. Mag-i-enjoy ka kapag viewers ang team na kulitan at kwento. Ate Margie, ako din isa lang dati naka-follow kay Jason. Thank you Kuya Benji. Malit din ako. Malit ka din po Ate Cherry. Ano lang ako, 4'11 lang ako Ate Cherry. Hindi mo lang naging 5 flat. 4'11 lang po ako. Nung ano po, nung ilang beses na po ako nag-deactivate sa Facebook ko eh. May nung una 2 years. Saka ice skate. Opo Ate Cherry, Limang balot. 5 balot 125. Ngayon daw adik na si Ate Cherry magbasa ng comment. Slight introvert ka lang. Opo, siguro Kuya Benji is light. Siguro depende, hindi naman ata. Baka depende sa kausap. Mabait si parang Jason. Opo, mabait po yan. Ako 5'4" height. Uy, ang takad mo Ate Cherry. 4'11 lang ako eh. Kasi ganda ka. Ano height mo eh? 5'2". Yan ka sa... Bukas na lang. Mama ko maliit din at yung ate ko. Basahan, punasan. Sige po Ate Cherry, ingat po. Alis na daw si Ate Cherry, Kuya Benji. Kahit ng Pinayan, tingnan mo mga hipag niya. Grabe si Kuya Benji. Grabe ka Kuya Benji ah. Nene, inasar tayo sa height natin ni Kuya Benji. Tapos na to. Tapos na ba? Tapos na yung paliga po. Tapos na. Mga to all, keep commenting para support natin. Thank you Ate Cherry. Ingat po. Ingat ka po sa work mo. At sana ingatan ka po. At mag-ingat sila sa'yo. Okay, ingat ka. Sabi daw ni Kuya Benji. Parang natawa din si Kuya Benji. I keep my phone on. I can't comment anymore. Thank you Ate Cherry. Thank you po. Thank you po. Thank you po sa magandang kwentuhan. At next po kung may tanong pa po kayo. Dito lang ata ako mag-aano eh. Na kwentuhan. Ano? Nene! Kausapin mo muna sila. Magda-diaper lang ako ng aking alaga. Inaasar tayo ni Kuya Benji sa height natin. Kaya nga. Ay, nagpalipad pa si Ate Cherry. Hello, thank you po Ate Cherry. Akala Thank you ko so much po. Thank you Ate Cherry. At
yung, eto na lang po yung account ng anak ko yung magla-like po. Kasi po, naghahang po yung cellphone. Wala din po akong account ng YouTube sa anak ko po. Yung nakalagin. Wow, USD. Si Kuya Benji talaga. Thank Hindi you ka po. po nagbasa. Wait lang po. Hello po, ano oras po kayo Bayad, babe. nagsasara? Kuya Teddy, anong oras daw sasara? Ano po Kuya Teddy, pag ganito po na wala na pong masyadong tao, nagsasara na po. Katulad po ngayon, tapos na yung basketball. Pwede na pong magsara. O kaya maya pa. Basta pa pag may tao pa po. Madami pa naman pong tao na ibibili pa. Kahawig ng anak niya, mga isa niya. Opo, Kuya Benji. And si Hailey. Inuubo kasi ako. Umalis muna po si Ate Ami. Nagpapatulog ng bata, may pasok po kasi Ay bukas. na opening pa lang. At dami nang bumili ng balot. At yung mga dating customer ko, sabi nga, may nagtitinda naman daw ako ng balot. Yun mga talagang mga customer ko yan noon. Kasi yung suka yung binabalik-balikan nila. Sarap yung timpla. Yung Malakas suka ang na yan, benta. yan pa yung suka na ng lolo namin na namatay na. Sinasamahan ko yung pag nagtitinda ng balot. Siya yung talagang kilala dito ng mga babalot. Tapos nung namatay na siya, ako na yung pumalit na nagtinda ng balot. Tapos sila mama, sila papa. Pero ako, di ako naglalako dito lang. Yun, nung lolo namin na yun, naglalako talaga yun. Kilalang kilala yun dito. Kaya nung natikman nila yung suka ko, parehas daw nung suka niya ng tatay. Sabi tatay, wag daw yung timpla ng suka. Wag ipag-kwento. Hello po sa lahat. Kuya Jaime, hello. Uy, si Ate Cherry. Nagpakulay ko sa Ate Cherry. Bago umalis si Ate Cherry, nagpakulay. Abot, si Ate Cherry? Luluding na. Nag-out ba si Ate Cherry? Umalis muna siya. Bakit daw? May trabaho? Sabi kay Ate Ami. Salamat po Ate Cherry. Thank you po. Ingat po ka sa work nyo. Thank you. Kuya Jaime, thank you Ate Cherry. Sabi ni Kuya Jaime, parang balot patiros ba? Opo. Balot yan. Yung balot ko po, ay yung balot. Yung yung suka ko, Yan, first, Asiatic. pa lang, opening pa lang. Di ako nagagamit nung tulad nung Ito yung suka ko po na ginagamit. Asiatic po siya, hindi yung puti. Hindi, wala. Hindi ko naman meron sa ating ganyang suka. Di, mayroon sa Manila nito. Asiatic. Asiatic yan, na pangalan Asiatic. Tapos sa rest. Tulad nung... nung dati, nung nagmamaynila pa ako, kada uwi ko ng Bicol, nagdadala ko niyan ng suka. Kasi pag nagbabalot ako doon, hindi ko gusto yung lasa ng suka. Daming sili, daming sibuyas. Yung sukang silver swan lang. Tapos, pagdating namin sa Atimunan, nagbalot. Tapos yung suka ko, nilagay ko sa may sito. Yan ginagamit ko. Kala nung mga kasamaan ko na mga pasahero dun sa bus, kung nagbabalot ako, kala nila, yun yung suka dun sa binibilan namin yung balot. Tapos, yung suka nung tinda ng balot, di nila inintindi. Tinikman nung balot yung suka ko nadala. Pati yung balot, nasarapan eh.
Kakaiba daw yung balot ay yung ano yung suka na dala ko. Kasi yung balot, may mga teknik kasi yung ano, may mga teknik sa pagluluto ng balot. Pwede rin na bago mo lagain yung tubig nung ano, tubig nung balot, lagyan mo na ng asin. Pwede rin lagyan na rin ng konting suka para malasa. Ganun mga teknik ng ano, ng balot. Kahit ilang tabi-tabi ko yan, pag makuha mo yung teknik ng pagluto ng balot, sa'yo pa rin halapit ng mga customer. Kaya dapat laging mainit. Kaya bumili kami kanina ni Mrs. nung ano, nung ice box. Dati, tiklis yung nilalagyan ko yung tawag doon, basket. Tawagin dito, tiklis. Basket dati yung nilalagyan ko ng balot. Literal na Oo, nilalagyan talaga. yung talagang nalagyan ng balot. Kaso mabilis, ano, mabilis mabahaw. Tsaka Kaya ano, bumili kami ng urukan. Ano yan eh? Ang shoutout kay ate kasi binigyan ko yung tangan ng sticker. tsaka yung may discount sa Oo. atin. Na yung presyo niya 1,150. Ibinigay na lang sa akin ng ano ng 1,000 yung urukan. 15 liters. Shoutout kay ate. Nanonood yun. Kasi nanonood daw sila ng vlog eh. Oh, Chris Pulo. Kuya Chris Pulo Solido. Kapag Sir Teddy pala nandiyan. kapag nilaga mo balot ng Opo. Pag nilaga mo, Oo. naglalagay ka ng asin. Mm. Paglalaga. Yung sakto lang. Tapos, yung ano niyan, dapat nakabalot. Yung balot. Nakabalot ng ano, net. Para di nababasag. Kasi pag pulo niyan, maggagalaw yung balot. Lalo pag yung sisiw ng balot ay malaki na. Kailangan di sila mag-untog-untungan kasi kunting-untog lang yan. Ayan, mabibiyak, mababasag. Truck na. Yung iba, maarte. Pag truck na ayaw na nila. Kasi napapasukan niya silang to. Di oh. Ito. Kaya ako, nilalagay ko sa ganito. Saka mabilis pating kuhanin. Pag nakalagay dito, pag luto na, isang bunot lang, dyan na lahat yung ano, yung balot. Pag di ilagay dito, mag-uuntog-untog yan. Magkapa. Sabi ni Kuya Teddy, inaasahan mo po yung ihaw-ihaw din po kayo. Hindi na po kaya. Hindi na kaya. Dati po, nung hindi pa po ako nagbablog, lahat po na negosyo sa ano, nasubukan ko. Nung hindi pa ako nagbablog, barbecue, fishball, basta lahat yun, pag pista, Wek-wek. wik-wik. Lahat yan. Neneng. Oh. Lahat natanong niya. Yung calamaris, tapos yung prito na, pati na ginawa pa. Chicken. Prito na chicken, prito ng atay ng Balon-balunan. ano, atay ng baboy, tapos balon-balunan. Yung Betamax. Oh, yung pritong Betamax, yung dugo. Lahat, basta lahat ng ano. Street foods. Pinano ko na yun dito. Kaso ngayon na trinay ko, pinasok ko yung isang pagbablog. Hindi na kaya kasi tulad dito. Huwag kasarado, mag-i-edit pa ako. Tapos bukas, bibili pa ako ng paninda. Tapos dadaling ko na doon sa baras para pag uwi ko. Sabi ni Macbal, gaano katagal iluto yung balot? Oh, turuan ko kayo. Pag nagluto ng balot, pag kumulo na yung tubig, 15 minutes, panguhin mo na yung ano balot. Basta pag kulo ba, makita mo na kumukulo na. O, orasan mo siya, 15 minutes, add ka ng 15 minutes. Pero po, Ano po yung pagluto ng balot? Tapos ng balot, yung hindi lagpas sa itlog sa balot. Hindi siya lalagpas. Ano ba yung tubig niya? Ano ba? Saan ba yung itlog? May itlog dito. Ano ba yung itlog? Dapat yung tubig niyan dito lang. Huwag lalagpas. Kahit anong dami ng ano ng balot, dapat di lumagpas yung tubig. Kasi pag lumagpas yung tubig niyan, lulutang yung itlog. Pag kulo niyan, puro yan biyak.
Mga pinakurat daw yung suka. Daming magic sarap. Sa akin, ano? Walang ano yun, walang magic. Magic lang yan na pag-tinta. Dati nga may nag-ano na sa akin na mambabalot na inihingi yung recipe. Yun talaga kabiling-bilinan ni tatay. Yung magulang ni mama. Kahit anong mangyari, wag yung ano kasi pag oras na nagaya nila yun. Kakumpetensya natin yan. Sabi ni Chris po na sa ano tindang balat malaki, sisi o balat sa puti. Depende po sa Yung tinda ko ngayon ay 17 days. Yung balot sa puting sinasabi, ano na po yan? 18, 19 mga ganyan. 18 o 19. yung ano lang po kung Tapos, ano available Oh, sa ano. balutan. Tapos yung balot sa puti, yan yung walang matigas. Yung parang basta yung matigas na nakakain yan. Yan yung balot sa puti. Yung talagang yung balat lang yung tapon sa balot. Kaya nyo magtinda ng ice cream po dyan. Ice cream? Dati na akong mayroon dito ice cream. Mahina, malakas sa kuryente. Mahina ang benta, Oo. malakas sa Pero kuryente. yung yung ice cream dito dati, binagsak lang galing sa sa mga dumadaan na truck. Tapos sa kanila yung freezer. Nayawan ko, malakas sa kuryente, mahina yung binta. Tapos ano po, kahit siguro bumenta talaga. Hindi, Ano, lugi, lang ang ano. lugi. Kunti lang po ang ano niya. Lugi. Sa isang pirasong ice cream, 2 pesos lang po. Pero yun mo, yung nakadagdag dun sa bill namin, 1,000. Isang buwan. Oo, water. Mineral. Nasa na Winston daw po. Chesterfield lang po kasi galing niya sa una po. 12. Tuloy na. Sakto po. Good evening viewers, hello po. Bigyan may kalam shoutout. Parang ka nagkakaroon. Tapos nag-brown out. Opo, yun nga po yung problema. Yun, Tapos yung lusaw. ice water. Hindi yung ano, ice cream. Tapos mag-brown Ayun, out pa daw. lusaw. Tapos yun nga, Hindi naman nila inaano yun. o di nila pinapalitan. Tapos, pag natulong nga, ayun mo, nag-brand out na. Bawal nang buksan yung yung freezer. Kasi matutunaw. Bilis pa nila. Kaya binalik ko. Binalik ko yung binigay pa sa akin freezer, luma. Nagpapautang din po kayo dyan. Depende po. Depende po. Ngayon po, depende na. Dati, sagad ako dito sa puhunan. Nung may puhunan pa ako. Hindi pa ako nagagasto sa kanya. Ngayon, hindi. Kasi yung paninda ko, utang na lang din. Bayad utang din ako. Ice water, malakas din. Oh, malakas po. Yung ice water dito. Malakas. Marami po may nagmamasid. Yung kita ng ice water sa yelo, yan, nakapukod. Yun ang pambayad sa buong konsumo ng kabayan. Doon kami kumukuha ng pambayad. Kaya yung binta nitong tindahan, hindi siya nababawasan. Doon kami kumukuha sa pambayad ng kuryente sa yelo at saka ice water. At may tinda rin kami dito ng ice candy. Pero yung ice candy hindi kami gumagawa. Binabagsak lang sa amin. Ayan, Porsyento lang, porsyento. commission lang. Commission. Piso isang ice candy. Hindi mo ipon mo yun. Pambayad sa kuryente. Ayun, iiwan siya ng 40 pieces na ice candy. Di pag mabilis mabenta, may 40 pesos din ako. Pag pang din ng kuryente. Okay, sana free solar para sa freezer. Parang wala pa pong ganyan. Wala pa ditong ganyan solar na Bili ka muna ng ng mantika. mantika. Magluluto pa kami ng ng mani. Para patinda bukas, tapos balutin namin kasi bukas di ko siya matutulungan, papasok ako. Sabi ni Sir Chris Paul, huwag kang magpapautang kaaway mo pa yan sa huli. Yun nga po. Yun nga po yung Dati, nangyayari. ganyan nga yung nangyari. Pag nagsarado po kami ng tindahan, Lalo na pag
O hindi naman dito sa pag-chismis. Ito, pinto lang. Chismis na din yun po. Pagbayaran ng pagbayaran ng bangko. Takbo yun dito. Kala nila, mabihira kami. Kasi sabi lang, sabi nila na naririnig ko, kami lang daw yung walang utang sa bangko dito. Kasi ayaw namin mangutang. Ayaw namin mangutang sa bangko. Alak po dyan, malakas din ang benta. Opo, Oh, sa gabi, malakas. kaso nakakatakot din. Kasi, Siya lang naman yung natatakot eh. hindi, Ako hindi ako natatakot. mabuti kung may ano ko dito, gamit ko wala eh. Wala naman takot. Pag ano po ngayong pyesa po, malakas po talaga yan. As in, sobrang lakas din po. Lahat lagi tayo magla-live kahit wala na ako sa challenge. Ay, meron solar gamit ni Bahay Jeep. Oo nga po. Kaso ang ang mahal po ng Mahal yan. EcoFlow. Nasa ano po yan? Kuya Benji, nasa, ang pagkakalaga, yung pinakamalaking gamit nilang EcoFlow is 21K ang nakita ko sa online yun. Yung kayang gumamit ng ayun nga po yung ref, tsaka freeze. Ay, nag-freezer din sila eh, kaso nagpalit sila, pinalitan nila yung freezer nila, pinalitan ng ref. Talo pala yung taga-CSPC. Panalo yung bato. Yung CSPC talo. may ano sila, yun nga, freezer, pinalitan nila ng ref. Tapos, may ano sila, yung washing machine, automatic. EcoFlow yung gamit nila. Yung talaga EcoFlow, kasi sobrang mahal. Ang mahal niya. Pero yung pinag-iipunan ko po sa dito po sa wifi, yung mumurahin lang. Siguro mga 3K yun eh. Yung para sa wifi, para pag kahit brown out, may maghuhulog pa rin sa vendor. Yung nagpautang pa ang mahihiya, correct yan. Sobrang totoo yan. Sobrang totoo yan. Mahihiya pa maningi. Ikaw pa yung mahihiya. Naglagay po kayo ng CCTV camera. Meron po kami dito sa tabi ko, kaso kaya gusto na namin pong papalitan kasi sobrang lupa niya nga. Tsaka hindi na siya hindi na na-ooperate ng maayos. Kaya hanggat hindi pa po kami nakakabilihin siya, nakakabili, lagay lang po namin dyan para medyo matakot ba? Matakot yung mga magtatangka. Bluetooth solar. Hindi po ako familiar dyan, Kuya Benji eh. Ang alam ko lang po yung EcoFlow. Pero parang sikat-sikat na dito. Kaso ang mahal talaga niya. Yung maliit niya nasa 11 to 10. Sa online lang po nakikita ko. Yung mga nagla-live. May PisoNet din po kayo dyan. Meron po, Kuya Teddy. Dito po yung PisoNet namin. Ayan po. Ayan lang po. Ito. Ayan po. Diyan lang. Din po yung pag po yan, pagbubuksan, hati po yung kita nung may-ari kasi po yung gastos po niyan hati namin tsaka yung may-ari po ng kinukuhanan namin ng signal. Kaya yun po yung ginusto namin lang, hati na lang. Kasi pag sarili po kasi namin kami yung lugi. Kasi magmamantli po kami sa kanya eh. Kaso may minsan malakas, minsan mahina. Kaya yun po. Roosevelt Mendoza, vlogger na Mrs. Mo Jason. Sabi niya kasi dito po ako kasi magbabantay daw po siya ng magbabantay siya ng ng balot sa labas. Bluetooth solar power station. Hindi pa po ako familiar dyan, Kuya Benji. Siguro po try ko makita. Pero pag hanggang tingin lang muna po.
Hanggang tingin muna sa power station. Nagtitinda rin po kayo ng mineral water dyan. Opo, nagtitinda po. Nakaka 5 pesos din po ang isang galon. Kaso yun nga po, 15 dato yung water jug namin. Ngayon, pagbalik po namin galing Maynila, 8 na lang. Hindi po namin alam kung nasaan yung 7. 15 po dati yan eh. Hindi ko na mahanap yun. KTV na lang pala. Kulang dyan. Madami na kayong senior. Ito po si Girl Tapang nag-ano pa yan. Third year na kami. Third year college po siya. Ano ka? HM? HM. Tsaka si Aw Aw. Ano po siya? Graduating po siya ng college. Ano siya? Business ad ba? Business ad. Tapos yung isa IT. Dalawa po yung mag-graduate sa kanila ng college. Next year. Yun po. IT tsaka business ad. Natata sila Kuya Benji Singer eh. Ako lang yung nasaling hindi. Nagkataya may tago mo. 50 cents Singaporean. May nagbayad sa amin. Ay, May umutang na ng kaala. 50 cents. Chris, baka mag-utang ka rin. Ito, pinagyan. may nagbayad sa akin no. Paano ba yun mapofocus? 50 cents. Ano yan, tokens? Hindi Singapore eh. Singapore. Dito pa lang sa labas, kitang-kita ko na hindi yan pera natin. Matalas na mata ko sa sa barya. Halos araw-araw Pwede na tayo mag muna. Kasi magluluto pa tayo ng mani. Magsarado na tayo. Oo, sarado na. Oo na yun, oo. Ano yan? Pero yung balog, Kunti na tira. habang nagano. Oo na yan. Mauubos pa yan eh. Sigurado yan, mauubos yan. Parang kaya nga. Gusto ko lang umupo sa loob. Dali mo na yung live mo habang nagsasarado ka. Hindi na. Masakit na yung paa ko. Maganda po mag-abroad na lang sila hanggang single pa sila para ma-enjoy nila. Hindi ko alam kung may balak po silang mag-abroad eh. Si Nene ang siguradong hindi eh. Sakitin Yun, si Nene panoorin eh. niyo po yung upload ko bukas na namili kami ng paninda. Yung Singapore to, Kuya Benji, Pagluto. binili sa akin, unang kita ko pa lang eh. Kasi ito pa lang eh, wala tayong ganito eh. Yung gilid niya. Kaso hindi ko na inano kasi naman yun. Suki. Kaya mo na, wag na anuhin. Si Parati dito naman yung nagtitinda. Ay, bumibili. Madaming tindahan pero dito yan nabili. Baka hindi niya rin kasi alam. Oh, nakasama lang yan dun sa niya kasi wallet. At yun nga po, ito na yung benta ng balot natin. Ito na agad siya. Ayan na. May barya-barya pa. Nakahiwalay po yung benta namin sa yung tinda ng balot. Nakahiwalay. Sa tindahan, hiwalay din. Yellow, hiwalay din. Kailang days ba ito? 17.
Sa loob yan, yung balot sa loob. No? Baka may Hindi ako ulit pero ako nila. So, ano nilagay sa box? So, wala ito na ba? Box. At ano suot ko bang kala ko? Nakatarog na ito. Napeke kayo, buti 1K dito kayo napipeke. Buti 1K di kayo napipeke. Ano po, medyo may alam naman, medyo may alam naman po ako sa sa pera kung paano i-check. Kaya medyo hindi naman sa awa ng Diyos po, hindi naman ako napipeke. Saka ano po, kasi dito medyo madalang po ang magbayad ng 1K. Pagkakilala ko po, yun, tinatanggap ko yung pera. Pero pag hindi ko po kakilala, lalo na po pag galing sa nakamotor, ganyan po, sasakyan, hindi ko po tinatanggap. Sabihin ko, walang barya. Kasi kalimitan nagpapabarya O, lang. karaniwan kasi ganun yung ginagawa nila, bibili ko numare. Sabihin ko, wala pong barya. Iniiwasan ko po talaga tumanggap ng mga ganyang pera. Pero pagkakilala ko, tinatanggap ko. Pero pag iba po, hindi ko talaga tinatanggap. Kasi ang hirap po kasi, ang konti na lang po ng benta, at saka konti lang ang dilihensya sa mga tinda. Kung maluloko, medyo mahirap. Inugasan mo na yung sabon? Inugasan mo sabon? Ako lang ako nabis na, inject na ako sa relisyon. Pilad, magkaunik ka. Ang kung nagtatanong sa Retede Casual, may Gcash din po kayo. Cash. Nagpapa-Gcash. Cash. Lahat. Magpapa-Gcash sila? Minsan, sa ate sa Minsan. pag may magpapa-cash in, pag may nagpapa-cash in po ng Sample ng kanta dyan mamaya. sa sino? Sabi ni Ate Rose Belt Mendoza. Sa nene, sample ng kanta mamaya. Po, siguro po pag nandun po sa bahay, dito po kasi nasa tindahan po. Pag nandun po sa bahay, magla-live. Pag nandun po, siguro po, baka next day, dun po sa bahay magla-live. Magkakantahan na naman po sa yawan. May gulay si Kuya dyan? Oo. Ay! Adi Karen. tulo. Good evening guys. Good evening po Kuya Robin. Libonon. Ay, Bibili ako sa ay! Lad, baka sa iyo May magdalad. BF na po. PJ sa ito, kabila. Dalawa nene. May BF na po kayong mga nene. Tulbot na May di. BF na po yan. Si Bibili ako Nene. saksak. Sino nagtanong? Sabi ni May Kuya BF Teddy. na po kayo, dalawa. Nene. Opo, ako po, Kuya Ted. Ano na po, 8 years. Si Girl Tapang, wala po. Ay, nene! Matukuhad, ay mag-ano po daw sila ng soda, galing apple. Sino? Iya. Kaya lang, wala na yung medium size. Anong mamaraw daddy? Ano na, 49. Wala na yung kapal. Wala na yung 39. Iyan, tag 49 na sana. Nana kaya sa baso maliit. Tag 49. Kumaluwag na yun. Nana kaya sila sa baso maliit. Nasa na baso sa kayo. Naubos na. Ano daw? Ano tayo, Medina? Balot mo, balot.
Dali na daw. Balot na sana? Magbalot na lang. Pero, Ano tayo, hindi na tayo. Hindi na. may, apat na. Bata Kaya pa kaya mo daliwan. Bata pa yun, nobya. Bata Dito, pa alam yung niyo. nobya dito, ano niya sa... Sino? Opo, Kapatid ko. bata pa yun nobya. Alam nyo. Si Alamid. Ay, kapatid po namin yan Kapatid si po Alamid. namin yun si Alamin. Kuya namin. Pamamasin. Antok na po talaga. Yeah. Ay, si Kuya Ruben. Hello po, Kuya Good Ruben. evening. Inuungan ni ano, Kuya Teddy. Na ano. Kung may BF na daw kaming dalawa. Ayun, si Nene, ano na yan, long time, ano na yan, relationship na sila. 8 years. 8 years na yan sila. May daro, may. Si girl Balot top pa, ang may. wala. May. Dalawa pang balot. Init eh, akin na. Kuya Ruben pala na. Antok pa mga singer. Antok pa talaga yan. May. Tapos may school na. May school pa sila bukas. May pa. May balot na balot na yun. Ito na yun mo. Sister ko na. Parang marang-marang ako sa charger. Tignan ko nung barangay ang bigla ka na. Buluwang po na. Bulong gayon, super skin. Tama ba? Oh. Sa kung saan, tapos ang trophy ka lang ang tigtas sa baka. Pasensya na po, nagliligpit na po kasi. Lamisa. Tapos na ang balot. Konti, ay may natira pong ano, konti. Ay, yung ano daw, yung table sa labas. May. May konti pa pong natira. So, ilan yung natira? Konti na lang po, pero mamaya mauubos din po yan kasi kayo magtatawag na naman po yan sa loob. Sarado na muna po kami. Tapusin yung pag-aaral nyo muna, enjoy nyo na mga pagkasinggan nyo. Opo, si Nene ano na yan eh. Pinaka na Nene, 27 ka na. 27. Tapos na din po akong mag-aral. Tapos na yan si Nene mag-aaral din eh. 27 na. Next year. 26. Ito naman sarado. Hindi. Pipit-pipit ulit tayo. Kasi inaantok pa. Tsaka ano po, may school din po kasi bukas kaya Bukas na lang tayo magluto lang ano. May. ako na naman pala. Ay, cool. Plastic pa lang tayo, yellow. Hindi ko na kaya. Plastic na ano.
Ito, sando ko. Nakawala din siya. Init mo rin ito. Lagyan ba ito? Ang tayo. Copyright. Nililabel ko lang muna para sa inyo. Hindi tsaka Kokno Tabi. Tubi? Tubi? Ha? Ako, Doon pa rin yung extension. Doon nagkukuha. kaya pala sanay sa puyatan. Opo, sanay na sanay sa puyat. Lalo pag malapit na po yung fiesta. So, November 25, ganyan 25, 26, 27 yung fiesta, tapos 28 yan. Halos ang tulog po namin yan, ano lang, konti lang, oras lang. 60 piraso na balot yung niluto ko ngayon. May natira lang na kaunti lang. Bali yung nabinta ngayon Kasi kasama yung picture. sa balot, kasama si Charon. Opening pa lang yan. At alam na nung iba, magkikwento na yan na nagbukas na naman ako ng balot. Mas malakas nga yung ano yung kita ng balot kaysa dito sa tindahan. Kasi yung balot, kita mo agad yung benta, yung tindahan. Yung benta 6, 7, 8, 9. May higit 1,000 rin. Opening pa lang. Yung nabinta. Yun lang. Tapos yung dala ko na puhunan kanina. Kasi kasama na rin yung pagbili ng ano, lagayan ng balot. Yung urukan. Dati kasi basket. Basket yung lagayan ko. Tapos ito na yung nilagyan ko ngayon para mas matagal yung ano, yung init. Tapos pag huminto naman ako ng balot, kasi pag wala ng okasyon, ihina na naman yan. Pwede pa itong magamit pag may ano, camping-camping. Tapos pwede pa sa sunod na taon. Bili ko nito, yung presyo niya ay 1,150. Na bigay na lang sa akin 1,000. Yung dala kong puhunan kanina, sa balot lang, Agko sa dito. bumili kami ng balot tapos mani, chicharon, ano, 5K yung dala ko. Bakal ng dala ko. May natirang ano, na 800 dun sa 5K na dala. Mapuhunan din. Di pa naman naubos yung chicharon. Yung mani di pa naluluto. Ano ko siya? Dito na kayo? Wag na tayo magluto ng ano. Ako na yun, kaya ko yung bukas. Mag-i-edit. Dalhin lang yung mga benta tapos. Mag-i-edit ako tapos papasok po bukas. Ano pa? Yung benta, nene, yung benta nyo din. Opo. Ano sa Adi? Adi ah. Iba mo yan. Yan lang, yan. Tapos na yung maasok sa cup. Ako na. Pasok ko na yung ano. Yung balot sa loob to, may bibili pa yan. Pati yung suka. Papahinga pa ka sa loob, mag-i-edit pa ako. Pwede ka muna, isip ka na lang mag-ano. Ano sabi? Ay, si Kuya Robin pala nandyan. Opo. May natirang konti, Kuya Robin yung balot. Wala kayong makulit na customer na kumakatok kahit sarado na. Ay, di ko si nanay.
Mayroon kaso Pag fiesta lang po, pero sa ano hindi po kami hindi ko ano. sila sinanay na ano pag nagkatok binubuksan. Pag sarado na, pag ano Oo. po, pag wala na po talaga kami dito sa labas. Pag nasa loob na kami, kahit anong katok Kahit po gising nila, ako. hindi Kasi talaga. sinabayan ko rin sila. Pag oras ka ako nasa radyo ng tindahan, hindi lang ako bibenta kasi pahinga na rin ako namin yan. Saka Kahit- hindi rin talaga pwede kasi Kahit kilala ko pa yan, hindi ko na pinagbibintan kasi masasanay yan. saka ano, mahirap. Eh, lagi pa naman akong wala dito sa kanila. Masasanay yan, magkakatok yan. Wala ako. Babalikin ko kami. Oh, Kayong babalikin. ano ba? Kami lang nagaraw sa tulungan. Punta sa loob. Ay, Hindi nagkaon si Nicole. Ang pwede ba? Ang ilan. Hindi mo nagkaon si ilan tapos wala nang nagbabasketball na ano. Mga practice na lang. Tama ba na naggalong May buksan mo. naggalong piyasa dito. Ang pagsira ng papa. Gising ka pa rin, nak. Ang oras na. Matulog ka na. Eh, Over 1,000 reports of break-ins into residents' cabins were made, and nobody was able to find who the perpetrator was. These thefts always occurred when nobody was home, and strangely enough, they happened more frequently in the days before Memorial Day and after Labor Day. These incidents became so frequent and bizarre that people started talking about the thief as an urban legend, adding fake details as time went on and talking about them in horror stories. It wasn't even known if all of that was caused by a single person or a group, and some started thinking that nobody was ever going to pay for it. The legend kept on spreading while no significant evidence was found until April 2013. A police officer arrested a man named Christopher Thomas Knight who had a really weird attitude. He refused to answer any questions from the police, and when asked about it, he said that he was ashamed of himself. After a while, it was discovered Pinapabuksan kaya ka who had lived in that area for decades without talking to a single Ay, sorry naman po. Bukas na lang po ako. Bye-bye. Ingat ka po. Sige na, babush. Bukas na lang po kami, ako na lang po Kuya Teddy ang mag-ano bukas, magluluto. Kasi hindi niya na talaga kakayanin eh. Kawawa naman. Ay sabi ni Chris Pulo, delikado tabing ni Kuya Chris Pulo. Delikado tabing kalsada po kayo. Opo, yun din po ang inaano namin kasi mahirap kung ayun, iniiwasan namin yung ma-hold up na kasi kahit may CCTV, pag talagang hindi mahirap. Baka yung pinagpaguran namin. Kaya yun din po, yung namin, dito, hanggang ngayon may nagbabasketball po. Yun yung namin, pag may mga tambay dito, yan. Magbubukas pa talaga ako hanggat kaya ko. Pero, minsan, pag wala na yung tambay, automatic sasabihin ko, uwi na kayo. Pag sila, uuwi na yun. Sarado na ako agad. Kahit mangyari, magsasarado na talaga ako. Pag wala dito si parang Jason, pag nasa barracks. Pero ngayon na nandito siya, yan nga po, sobrang antok niya na daw. Kaya sarado kami kahit may tambay pa at yun nga po, medyo talaga. Medyo ay nandito susi susi
Yan po, nagsarado na po siya. Doon tayo sa loob, bebe. Malamig dito eh. Marami din po dyan Bombay nagpawa 5-6. Dati po nung nung kabataan ko po, nung dalaga pa ako nakakita talaga ako ng Bombay as in, yan yung talaga. Pero nung unti-unti silang nawala nung lalo na nung, hindi ko alam po bakit sila nawala. Tapos nung nakaraan, yun nga, may dumaan dyan, nakakotse. Birthday yun ni Bebe. Nagtanong na kung gusto ko daw ng ganyan. Ayaw po namin ng ganyang mga utang-utang na yan. Hindi po namin kaya yung mga, hulugan, mga ganyan, mga 5-6 na yan, bangko. Ayaw po namin yan. Mabuti nga kami, kasi parehas kami, ayaw talaga ng utang. Yung mga bangko-bangkong pautang. Yun. Si Teddy, hanggang anong oras po basketball court yan? Dito po hanggat kasi yung ilaw kasi hindi naman pinapatay po ang ilaw ng ng covered court. Binabawasan lang. Ayun po, madami pa po. Lalaro. Ayan lang po yung court. Dalaw lang namin. Ayan na. Yun na. Ayan po. Ayan lang po yung court sa amin. Ganyan lang. Dito kami, ganyan. Yan lang po yung court. Madaming Bombay sa Paco, Manila. Dito po ata. Dito po ata Hindi ko alam kung totoo yung kwento kasi dito eh. Nahuhulog din ata yung Bombay eh. Yun po yung kaya nawawala sila. Kasi na-hold up. Yung mga battery po. Wala po. Walang curfew po dyan. Wala po. Kasi kahit hindi yun curfew, nagsisiuwian naman daw. Saka po, taga dito din yan sa amin. Malapit lang po ang mga bahay yun. Wala po talagang dito. Dayo talagang Mga taga dito din po. Mga pinsan ko din po yan. Walang barangay hall dyan. Ayun po, maganda po ang namin dito. Paano ko ba? Ayan po. Wait lang po. Ayan o. Ayan po, eto po. Wait lang. Nag-focus. Ito po, health center. Wait lang. Lumaga. Ito po, yan. Health center po yan. Ayun yung may green and white. Ayun po yung barangay hall sa gitna. Ito pong tabi na to. Yan, daycare center. Daycare, yung mga baby na Wait lang. Ayan po, yun po yung pwesto namin dito. Ayan yung covered court. Ayan po yung kalsada. Doon po yung kalsada. Yan po, ayan. Covered court, barangay hall. Ayan po. Yan po yung Ito lang po yung bahay namin. Ayan po yung tindahan namin. Ayun sa tabi lang po. Ayan na yung kalsada. Highway. Ayun po. Yun lang yun. Ay, nabangga pa siya. Yan. Bola na lang ang kulang. Araw-araw shooting. May bola nga po ako. Hindi pa nagagamit. Ayun po. Yun lang. Covered ko to. Yan lang. Yung bola ko dyan nakatingga. Yan lang. Kaya pag nanonood dito, ayan po. Ngayon, katulad ngayon lang po binuksan namin yung bintana kasi nga po, nilalak po kasi namin yun kasi
Gawa nga po ng ito kasi wala pa po kaming bakod. Kaya yung mga tao dito lang nakasandal sa likod na ano kami kasi baka yun nga hindi kasi parehas ang tao. Hindi parehas mabuti. Dito sa barangay na to, halos magkamag-anak sila. Kasi yung Ramos, napakarami. Ang ganda ng post ng board. Sabi ni Kuya Benji, nagsasara barangay hall. May duty po dyan. Dito dyan. Nagsasarado. Nagsasarado po ata dyan pag ano na 3. Pero nandyan lang po yung ano dyan, naka-duty sa loob. Halos magkakamag-anak po kayo dyan sa barangay. Opo. Marami po kaming kamag-anak dito. Ayan po yan, yung covered court na yan, donate yan po ng lola namin. Yung pamilya nila. Nardo sila nanay. Dinonate po yan nila. Para magkaroon ng covered court. Magkaroon ng ganyan. Dati nung di pa ka nag-overage, tapos yung mga laro, nakakasama ko dyan. Tapos dati nag-exhibition kami dyan na yung mga nakawig. Nakawig tsaka nakadayap yun. Ako yung nakaisip nun, nangyayari, nakasama tuloy ako. May vlog yan si Alamid. Nandun yun sa vlog ni Alamid. Hindi pa yan si parang Jason nag-ano Hindi pa ako nag-vlog. Hindi pa yan nagbablog Kasi puro nga ako negosyo. Kasi may premyo kasi. Ilan yung premyo? 500? 4 na. Ano yun? 300? Hindi. Umabot yun ng umabot yun ng 10,000. Hati-hati. Wala naman nanalo din. Hati-hati Hati-hati na lang. Puro naglaro. Ako nga Ang nakaisip favorite noon. sports daw ni Kuya Benji, basketball. Ako nakaisip yung laro na yun. Yung nangyari, matuloy lang. Basta kasama ako. Kasi ako nakaisip. Medyo safe kayo dyan. Opo, sa awa ng Diyos po, lahat naman wala pa naman tumalo sa akin dito. Drama, marunong makisama sa tao. Wala naman po, kahit pa paano wala. Pag wala nga ako, panay hanap sa kanilang mga tao. Panay tanong saan daw ako. Wala tandaan nila yung motor. Pag wala yung motor, wala ako. Yun, medyo safe naman po. Hindi naman po kami nakakaranas na At least maliwanag po dyan, kitang-kita kung sino tumadaan. Kasi magdamag yan. Yung ilaw na yun sa court, kahit di magpipista. Saka may ano po yan, tagtad po yun ng CCTV. CCTV. Kaya, yun nga rin po ang ano ko kasi dito sa amin, pag may ginawang halimbawa magbukas ang tindahan ko, kaya may umano dito. Di rin Hagip kahit yun may ng CCTV. Katabi nga namin, mga tindahan ko pinasok na. Tindahan ko na lang yung hindi. Dahil sabi nga ng mga tao dito, bakit daw yung tindahan ko madaling pasukin. Madali talaga kung papasukin yun, bilis niyang pasukin. Bakit daw yung tindahan ko yung hindi na lang napapasok. Mga tindahan dito, mga napasok pinasok. na. Pinasok na ng mga magnanakaw. Tindahan ko hindi. Yung padlock ko maliit lang. Hindi nila mapapasok paano. Pag nag-edit ako, tulog pa alas 2. O, tulad ngayon, mag-i-edit pa ako. Pag may narinig ako na humintong motor, akyat ka agad ako sa slab. Silip ako. Kaya pag oras na magbukas sila dyan, bahala sila. Sana tumakbo kayong kapitan dyan. Yung tita niya, Kita ko po yung kapitan dyan. kapitan First dito. time na first na babae na kapitan dito Oo. sa barangay namin, kita ko. Saka Kapitan ni Indianan. karamihan na nagiging kapitan dito. Kamag-anak din namin. pinapalaban nila ako dito na magawad. Ayok. Yung tita na, yung kapatid ni Papa yung kapitan. Kapitana. First na babae naging, chairman. Yan po yung napagawa niya. Siya Covered na kanan court. yan. Simula nung Covered siya court, nag... yung barangay hall, siya po yung Siya yung... nakapagawa. Simula nung nagkapitan yan. Pang Siya niya na lahat ngayon yung May isa pa siyang laban, pang third Walang term. ibang naging kapitan na nakapa-covered court. Tapos, First term niya pa lang yan yung napagawa niya. hanggang second term. Daming pagbabago. Kapatid ni Papa. Ang kapatid ni Bian.
Sa amin din sa Bicol, magkamag-anakan, halos 50%. Opo, dito, halos buong mag-anak ko namin. Kasi yung Ramos marami, yung Nardo marami. Ramos, Ramos Nardo, Impia. Kasi kahit malayong kamag-anak pa rin eh. Malayo sa malayo na, kamag-anak pa rin. Ninunuan. Kahit malayong kamag-anak na, kamag-anak niya pa rin yan. Kaya pala safe na safe kayo din. Opo, sana po. Sana po talaga safe. Kasi, kasi, pag masama ang utak ng tao, kahit nasa loob ng bahay, talagang papasokin. Sana po yun nga, maging safe. Lahat. Kasi pag masamang tao kasi, kahit anong ingat mo pag may gagawa talaga ng kalokohan, mangyayari talaga yun. Kaya yun nga. 20 viewers, hello po sa 20 viewers. Matatag tayo, 20 viewers. Oh. Sila Kuya Jason dyan din. Ay, Ayan po. dayo lang po ako dito. Siya talaga yung Ayan po, chip namin yun. Ayan, chip tanong. Ayan. siya talaga yung taga rito. Taga dito po talaga ako. Ako dayo lang ako dito. Pero, yung pakintin mo yung magpinta siya, si Mrs. No, Simula nung napunta ko rito. Parang siya yung No. taga dito. Oh. Ako yung Tapos, hindi kilala ng tao dito. Hindi pa ako nagbablog Hindi pa ako nagbablog. Ang layo ng nararating niyan, doon sa dulo. Hindi Mga mo. tambay dito, ako yung dinadayo. So, tingnan nyo dun sa mga una kong vlog na mga pag nagpo-food trip kami, diyan kami kumakain sa gitna niyan, ng food na yan. Diyan. Sila, nagluluto sila ng mga adobong native na manok. Kaya minsan pumupunta sila, kumukuha ng mga ibon. Yung ibon na ibon kasi, dito kasi sabi, bayong eh. Parang yung mga nakakain na diyan, parang mga din. Tapos Pato, nung ganyan. Yung bayok po, yan. Yung bayok. Yan yung favorite nila. Vlog. Pag tag-ulan. Pinasok ko na yung vlog. Wala na. Hindi na ako nila makasama. Kasi pag uwi ko, dito na ako, nakaupo na ako, ganun. Edit na. Hindi na ako nila nakakabanding. Ito lang ng dati. Minsan yung mga nagtatampo. Yung kabilang barangay talaga sa parang dito. Sa neighborhood. May isang barangay, may pagitan kaming barangay. Tapos ito yung barangay. May isang pagitan kaming barangay. Nilalakad ko lang to. Dati. Yan talaga sa probinsya. Halos Nahiligan pala. kamag-anakan. Opo. Halos kamag-anakan. Pero madami. Halos ngayon, pakunti ng pakunti ang kamag-anak. At maya-maya po na rin ako, mag-out na rin Lalo ako. na pag nag-aaway. Maya-maya. Lalo pag nag-aaway. Out na ako kasi Mag-edit yung tayo. ginagamit ko na cellphone na naka-live, mag-i-edit ako. Na tayo sa kanya. Oo. Para gusto na matulog. Kuya Benji, may last question ka po. Ate yung Kuya Benji, thank you po sa Thank you po. Kuya Benji, request ka po kung ano pwedeng gawin doon. Oo. Ikaw po Thank you ang sa- kasi Ano? hindi yung kahapon talaga, At di ba sige, nasabi mo naman pumasok yung, ba si Kuya? kaya yung pagpasok po nung sa Si akin, Kuya, ikaw po agad yung naisip ko. Kuya na, Roel Molina. wala, silent viewers yan sila. Abaka. Kasi nagantay sila Hingi ng po kami ng pasensya, Kuya kantahan Roel Molina. Kasi Pero maano rin Yun nga natin po. yun. pag na po yung wifi namin na kasi ayun nga, sa sobrang nito, kamag-anak ko niya din po kasi yung magkakabit ng wifi, kaya yung monthly namin, binigay lang sa kanya ng 700 lang. Kaya, next time, sana umayos yung signal. Dito na kami muna po magla-live kasi nga po, magka-fiesta. Hindi rin namin pwedeng pabayaan yung tindahan kasi dun po talaga kami dun po talaga, ito yung panahon na hinihintay talaga namin
nagtitinda, yung magpe-fiesta nga po. Kasi malakas din po talaga ang kita. Parang hindi sa Kaya, opinion ko hindi lang. po kami makakatambay na Mas doon iba po. kayo mag-asawa kaysa kayo po. Ano ba? Ah, ano po kasi? Kumbaga, Ano ko lang, mas iba kayong mag-asawa kaysa kayo po lang. Siguro po kasi hindi pa mature lang basta sila siguro. hindi kasi si Pula kasi kaya Si ganyan. Ang ano kasi niyan yung partner niya. medyo, kasi pag ganyan po kasi ang isang tao talaga, may pinagdaanan din po yan nung panahon, kumbaga nung bata pa sila kaya Hmm. ayoko rin hindi Pero- naman sa binubuhat ko siya pero Pero talagang sa, kilala ko po kasi siya si Pula kaya totoo, no? Masipag yan sa akin. kilala ko si Pula kung ano yung sacrifices niya lalo nung bata pa. Kasi bata pa ako, classmate niya yung kuya ko eh. Yung tiniran ko sa Santa Mesa, yung tinutuloy, classmate niya talaga yan. Yung kwento kasi niya, yung konti lang ay kwento ko. Halos parang kumbaga sa na-deprive siya nung bata pa. Kasi parang bata pa lang, nagkakalakal na siya. As in, hindi pumapasok para lang magkalakal. Tapos papasok na naman. Sa akin Parang kasi ganun. yun yung junk shop na yun. Kaya nga, parang medyo May junk shop ako dati. siya, na-deprive sa lahat ng bagay. Kahit sa jowa nga po, yun. At alam ko, sa sarili ko lang, at sana po huwag kayong magalit, kasi opinion ko lang po ito. Kung ano po yung nakikita nyo sa social media, minsan iba sa personal. Yun lang po ang masasabi ko kasi ako talaga, nakikita ko siya, bata pa ako nakikita ko na din kasi nga classmate nga yan ng kuya ko. Alam ko talaga Ngayon lang yan kasi, kaya siguro na lang po talaga kasi ngayon lang talaga siya ngayon lang siya nakaranas ng ganyan. na-inlove ulit. Tsaka, Kasi yung una niyang basta po, nakilalang naging kung alam nyo lang po talaga naging ang girlfriend yun. niya ay niloko siya. Tapos, yun ang una niya na yung pangalawa yan sinuuna. Taon yan bago na gano'n. Taon bago Grabe ang yung niya, photo niya. mga sacrifices Ah. din yan. Kaya, sana po, sa sinabi ko, wag po kayong magalit kasi yun po talaga yung nakita ko. Kaya na-inlove na Minsan- naman, na-inlove siya na may edad na. Kasi mas una na ako sa kanyang nag-asawa. May mga pagkakataon lang talaga siya na hindi naman kasi tayo perfect. Kaya may magkakataon na magkakamali din. Kasi kami nga din po nagkakamali. Siya din nagkakamali. Kaya siguro po, medyo timing lang po talaga na. Kasi Ganun yung nangyayari. simula pagkabata namin, yung totoo talaga. Simula pagkabata namin Oops. yan. Simula pagkabata Ayun, namin ni Pula. Kasi magkasunod kami. Ako talaga yung tambay. Nung wala pa akong asawa. Kaya yun nga yung Ako talaga yung ito talaga yung Sabihin ko pinaka ng salbaan, loko-loko. loko-loko sa kanilang magkapatid. Ayan Oo. naman si Pula yung Ako talagang talaga. sa bahay yan talaga si yan. Pula. Taong bahay lang yan. Ako nakikipagsayawan na ako, nakikipagrambulan na ako. Yan si Pula, walang yan. Oo, sa bahay lang yan Sa bahay lang talaga yan. As in, tumutulong yan sa magulang. Ito Yan talaga yung yung tambay na tambay talaga. Tagalaban ng mga, yan sila nini. Kasi mga malilit pa yan, sunod-sunod yung panganak ni mama. Yan talaga yung tagalaba, tagaluto, saing. Siya palagi yung napapagalitan nila papa. Tapos ako, talagang ko no. Talagang sabihin kong loko-loko talaga ako no. Nung binata pa ako. Tapos, nung naging kami na nag-asawa na nga, doon na nabago lahat yung Opo. At yung yun po at talagang focus sa Kasi sinabi ko naman sa sarili ko pati mga kaibigan ko. Oras ka ako pag nag-asawa na ako. At ako pasensya na kayo at sabi ko sa kanila, hindi nyo na ako makakasama lagi sa kasi focus na ako sa pamilya. at yun Yun po. na. Sana po Kuya Chris Pulo hindi naman Hindi ko sa pinagdala hindi si po Pula. pero Pero sa tunay siyempre na po sa opinion niyo sa po yun. Kaya okay lang po. Kasi, Tunay na yun po.
Kasi yun po Buhay talaga talaga. kasi, syempre, yun po kasi ang nakikita niyo. Kaya, okay lang po. Saka, Opinion niya po talaga? yan. Opo. Ngayon naging si Pulat sa kay Nuna kasi yun nga ngayon lang ulit siya nagkaroon ng Ngayon lang ulit partner. eh. Oh, yun lang talaga. Dati Love siya dati eh. di naman siya eh. Di naman siya ganyan. Siyempre, naloko na kasi siya dati nung una niya na nakilalang babae na unang pagpumaynila niya, sinundan niya yung babae na yan. Maganda, babae. Tapos, buntis na pala. Yun, talaga bagsak ang ano, Buntis na parang sa- pinagsukloban ng langit. magkasama at sila, lupa. nagdidit sila pag day off. Yun pala, may laman na. Pero, Kasi sa ibang hindi sa lalaki. kanya. Tapos simula nun, na siya na dala. Di na puro sa bahay lang yan. May Masipag mga yan sa nagsusulat bahay. pa yun, daming nagkagusto niyan na babae. Grabe. Sinusulatan yan, ayaw niya. Kasi May ano nga, yan? kung pagsabihin natin na nagkapobiya. Ano nga yan? May ano yan, may yung classmate. Sorry. Baka makita niyo yung ano eh. Sinabihan ko na Yung light eh. inuutosan ko na yun kasi matanda na yan. Hmm. Kaya mas matanda pa siya sa akin. Ako nga, may pamilya na. Sabi ko sa kanya, huwag asawa ka na ako. Tapos sabi ko talaga sa kanya, kasi maedad na siya. Eh ako, ano na ako eh. 33 na ako. Si Pula, ano na yan? 36. Tapos sabi ko sa kanya, pag mag-asawa ka, hanapin mo ako na babae, mas bata sa'yo. Yan advice ko sa kanya eh. Huwag ka akong maghanap ng babae na kasing edad mo o lumagpas pa sa'yo. Yan sabi ko sa kanya eh. Kasi may edad ka na kako. Kasi para ka kung alimbawa mag-asawa na kayo, magkaroon pa sila ng anak. Mahirap kasi yung mag-asawa ka na, halimbawa ako, nasa 40 na ako, tapos yung asawain ko, 40 rin. Baka di magkaroon ng pamilya eh. Sa akin lang na, kasi yun ang advice ko kay Paul eh. Mag-asawa ka. Pero hindi niya po in-advise na ano po Sabi ko, pag mag-asawa ka dapat mas bata sa'yo. Disclaimer lang po, hindi niya po in-advise na Asawain ko. pagjowain si Ay, Luna po. Hindi po Yun lang kami ako nag-advise sa kanya. nun. Yung advice ko sa kanya. Disclaimer lang po. Hindi. Mga halimbawa mga 19, ganyan, mga 20, mga ganyan. Di, Hindi lang yung mga 30 plus na ano. Kasi mahirap na rin kasi mga ano yun. Mga anak man yun, isa. yan, sabi ni Kuya Chris po, baka December magkita tayo, uwi kami. O sige Ng po. Daet, Cam Oh, Norte, pwede po. ni Mrs. ko. Di ba taga-Daet yan si Kuya Gacho? O sige, kagat siya. Kuya Benji, pang Yun snack lang din po sa yung mga ano. singer. Pag nagkantahan kayo para masaya mga viewers at sponsors. Yun lang po yung ano, paliwanag ko dyan kay Pula. Single pa po si Kuya Alamid bago naging GF si Nuno. Opo, tagal na panahon. Tagal. Dekada ata. Tagal niyan. Dekada? Oo, kasi Halos 10 years lagpas. Kasi dati nga, nung Lagpas. nanganak to na CS, may sinabi yan sa akin na ayaw niya raw mag-asawa kapag wala raw siyang trabaho. Kasi nakita niya yung gastos ko nung CS to. Kasi kabisado ko galing yan. Ni Pula. Kasi siyempre kapatid ko. Alam ko yung Kumbaga, galawan niya. Sabi, alam ang likaw Oo, ng saka bituka. mabait yan. Mabait yan si Pula. Ano yan? Ano yan sa mga pamilya. Kahit Ma- pag umalis yan, Matulungan matik na yan, nila- pag uwi nila mama. pag uwi niya yan sa bahay, may pasalubong yan. Yung sa sahod magulang. nga niyan, lahat kila mama. Kaya sabi ko nga sa kanya, para makaipon ka na rin ako, mag-ano ka na, asawa ka na, kasi matanda ka na rin. Pero Kaso, yun, takot takot pa siya sa yan kasi, yun nga yung CS to, hirap pala pag mag-asawa tapos walang trabaho, tapos natsambahan pang ganyan na ano. Di na nga lang ako mag-aasawa, sabi niya. Sabi niya. Pero Jason, nakaubos ba ng balot? Medyo Konti po, lang, konti konti lang lang pala. po. Pero kung hindi po kami nagsarado, mauubos po yan. Nagsarado So, po antok na rin kami. kasi kung Sobrang papasok pa inaantok na bukas. rin po. Dapat na magluluto pa ng mani. Di na, bukas na lang. Dagdag. Ang plano ko nga, kasi doon sa balutan, yung stock nila konti lang. Pero may ano pa ako dyan, may 2 tray pa ako dyan na naka-stock. Pero mag Kunin 18 mo, days, pakita natin sa kanila. baka mabagsak Hindi, po eh. magaan na yun. 18 days na yun Oh, bukas 18 eh. days na yan bukas. Nakalagay sa balde.
Gagawin ko bukas, May sinasabi si Kuya Benji. papasok ako ng... Dagdag nyo sa puhunan nyo din ang iba. Kasi may Sige po. sari-saris na. Opo, Ay, thank you salamat po Kuya po. Benji. Bukas po, iba-vlog nyo na lang po kung ano yung ano. Kasi tulad nung ano yung binigay ni Kuya Jagger at ni Kuya Obit. Kaya nagtanong muna ako kay Kuya Jagger na kung yung pera kung ano gagawin. Kasi yun, sinabi ko na, binigay ko na lang kila mama kasi sila yung nagkanta-kanta. Pero paos. Natuwa naman sila mama. Pang ano na din nila sa school. School, yung Kasi- binigay ko sa kapatid ko. College po yun si ano, Oo. si Girl Tapa. Natuwa din. Magawa niya, dagdag baon niya daw. Mas bukas, mamimili muna ako ng balot. Punta ako dun sa... Pagkaya kong gumising ng mga alas 4, bibili muna ako ng balot. Dadalhin ko na tong balde tapos yung balot dadalhin ko na rin sa barracks para diretso na ako magtrabaho. Tapos namin ikapuloy na hapon, dadalhin ko na dito yung balot. Ito yung balot na ano na binili namin kanina. Puno to kanina. Kasi itong balde na to, ang kasya dito, 4 na tray. Yung isang tray, ang laman ng isang tray, 30 pieces. Bali ano to? Bali 90 na piraso. Eh, naluto ko na yung Hindi. dalawang... 120. Ay, Kasi 30, 30, 60. Ay, 120. 120. 120. Ang puyat na talaga. Na, nasa ano na lang to, nasa 60 pieces na balot. Tapos, basta tingnan nyo na lang sa, ano, sa may vlog ako kung paano ko to niluto. Malalaki yung Bago balot niya. muna lutuin. Malalaki yung... Kasi yung ibang sa Maynila nga, pag nagbabalot ako, tinitingnan ko, marumi. Kasi tulad Lugasan nito, ito, marumi. Bago ko siya lutuin, Ibababad. binuhugasan ko muna. Binababad ko Tapos yung tubig. binababad ko muna siya sa tubig para madaling mahugasan. Kasi pag pinirsa mo ito na kudkurin, na ganyanin, Babasa. mababasag siya. Pero pag ibabad mo muna ng tubig, kunting ganyanin mo na ano yan, tanggal yan. Dito pa naman may mga kumakain din dito na sabi natin, siyempre mga babae yan, maarte. Pag ganyanin mo nga, mabaho talaga yan. Kaya kailangan hugasan ng gusto yung balot. Akala ko si Rika 1 ang makakatuloy yan. Kasi close sila dati. Oh, dati. Hindi ko po alam. Makbal, ano name ni Girl Tapa? Si Mariah Nicole. Mariah Nicole. Hindi na masarap pag Di po ay di po yan masisira pag ininit hindi ulit. na masarap. Di masisira. Ah. Ano po, yung Mga 5 piraso lang naman to. Saka may yung pag-init niyan, ano, may technique niyan para di mabasag. Saka yung balot naman po, pag mga ano na, mga 3 days ata bago yung masira apat na init na, hindi na talaga masarap yan. Sa akin yung balot, pag di naubos, di ba ngayon ito tira. Bukas, di pa rin naubos, ginagawa ko niyan, yung pang 3 init, kinakain ko na lang siya. Kasi makikita yan pag yung tao marunong kumain talaga ng balot. Ano yan, yung balat niya, nagtatanggalan na. Tatanggalan na yan. Pag ano po, bukas, pag ininitin, kasi ilang piraso lang naman po yan. Bira naman na ano. Kakabira Bira lang po naman kami yan. nag-iinit. Ngayon kasi lang yan na may tira kasi nagsarado opening. tayo. Tsaka opening. Opening na. Oo. Ah, Unang tinda. Bukas ubos yan. pero Kaya hindi nga tayo, kailangan may stock lalo. hindi tayo nagsarado Kasi- agad. Ano. May mga dumayo na nga eh. May mga nagpabalot. May bumili ng 6, 10. Pabalot-balot na. May tampuhan si Rika. Alamit. Yun po ang hindi ko po alam. Kasi pag mga ganyan po, medyo ano na tayo. Sabi ni Kuya Benji. Yun po. Yun lang po ang ano ni ano, parang Jason sa kanya. Basta mga private, ano niya na.
Yung ganyan, yung Hindi rin kasi natin alam yung pinakang kwento hindi niya. po, hindi na kami nang Saka, hihimasok sa ganyan. sabihin ko man na may alam ako sa kwento niyan, mahirap kasi magsalita. Siyempre, ano na yun? Mm. Hindi ko po Siyempre, mahirap na ano. natutuyuan ng sabaw. Alam din naman nila yun. Ano po yung Mm. pag iniinit po namin ang gagawin, ganun din po ulit. Pakulo, tapos ilulublog lang po, tapos awas agad, tapos yun lang, ganun lang po. Kasi hindi siya pwedeng ipakuluan mo. Yung ipapakuluan mo talagang as in ibababa Yung mo alin? siya. Yung ano, Well, ininit. Natutuyo. Natuyuan ng sabaw. Matutuyo po yun kung Paulit-ulit na. Hindi. Pag-init. Di ba? hindi matutuyo. Matutuyo po yun basta isasabay mo yung, halimbawa, yung tubig na malamig, tapos yung balot dati ng luto, ilalagay mo na siya doon, isasabay mo pa siya ng talagang kumukulo, doon siya matutuyo. Kaya ang ginagawa niyan, dapat, dati ng luto yung balot eh, pakukuluin mo na yung tubig, Tubig. saka Ilublob lang. ilublob. Ganun po yung Ilang ano niyan. lang, segundo, ilang minuto lang. segundo ba o kahit 1 minute? Oo. Umabot Ilublob siguro lang, ng 1 minute. basta uminit lang siya ahon ng sabaw. agad. Ganun po yung ginagawa namin. Kasi pag isabay mo pa rin po sa, sa akulo, basag pati yan. Basag. Kasi dati ng luto. Nilulublob lang po sa Lublob kumukulo. lang yan. Tapos may sabaw talaga yan. May puno po kayo nagpili dyan. Pili. Yung tito ko po nandoon. Medyo may kalayuan. Malayo yung puno. Kaya ng po pili. dito, ano, Mayroon ako dyan, pantanim. may tanim kami dito, nyog. ang pili po, ano, medyo sa bukid kasi maano dito tayo sa ano, malapit sa kalsada. At yun po, thank you so much po sa lahat ng silent Nag-tune viewers in. po, sa nag-tune in, sa Ngayon ko na si mga... Kuya Rocky. Oh, Kondisyon nakaubos lang. Si Kuya Rocky yun nga, ang tanong. yun siya. Mm. Thank you po sa lahat ng mga ano, Ngayon nga, kakain ako ng balot eh. hindi ka ma-high blood yan. Hindi. Tagal ko nang hindi kumakain ng balot. Papa, Di, totoo talaga. Bihira akong kumain ng balot kapag hindi yung hindi yung tayo luto. hindi tayo yung nagluto. Kasi di ko porsyonado yung suka ng iba. Hayaan nyo kung umuwi kayo, hindi sa pagyabang sa suka. Pag natikman niyo yan, masarap yan. Kanya-kanya kasing ano. May bumibili nga kanina, yung crack. May crack kasi dito na, kunting crack lang naman. Tinatawaran. Magkano ba yung balot, sabi sa akin? Kaya 25. Kung pwede raw, 20 na lang. Kasi crack daw. Sabi ko naman kanya, kaya sabi niya, wala daw sabaw. Hi. Sabi niya, Sorry. kako buksan mo. Pag walang sabaw, libre. Pero kako pag may sabaw yan, 25 pa rin yan. Kasi 20. Sabi ko, tapos, kasi basag. Tapos kako, babasagin mo naman. Buti kung hindi niya babasagin. Hindi, siguro sanay sila sa ano, Hindi. sa ibang lugar. Sa Manila, di ba? Pagbasagan. Ako din nila ako madadala sa ganyan. Kumakain naman akong balot. Magkano yung puhunan natin? Tatawadan na lang ng ano. Tama ka parang Jason, madadamay ka pa maraming sumusuporta sa'yo. Tiwala lang sa sarili at kay God. Sabi ni Kuya Chris po. Good night po. Ay, good night po Kuya Teddy. Saan kaya Tidi? Kunti lang yung ano. Si Ate Margie gising pa. Oh. Paborito ko penoy yung may sabaw. Walang pino eh. Maano po eh, madalang po yung ano, higupin. Yung ano, may sabaw. Madalang po mahanap yan. Tsaka ano po, nadala kami dyan Ate Margie magtinda ng may sabaw. Mga Kasi- ignorante yung iba. Yung nagtinda kami dati. Yung penoy namin, sinabi namin may sabaw. Ito. Yun. Saan yung ano ma? Ayun, gusto mo? Akala, ayun po. Baka hindi ako makatulog eh. Gusto kasi nito, yung balot sa puti. Yung balit sa puti ang ano ko. Kasi walang matigas. Yun po yung ano ko. Tapos ito naman, Ano ba yung kwento ko? hawakan mo ma. Hawakan mo. Ano ba? Hawakan mo ma. Ano? Ano? Alam ko kung saan babasagin eh. Hindi. Yan. Ang iba, tulad kanina, bagong loto, napakainit. Ito, mainit pa. Oh. Oh. Nagtataka sila,
bakit daw nahahawakan ko. Kasi dinadakot ko, binibigay ko sa kanila. Tapos pagbigay ko sa kanila, ganyan, mainit daw. Ako nga, nahawakan ko din Oo. yun eh. Ang teknik naman ng balot na mainit. Para di ka mainitan, huwag mo diinan ng gusto. Huwag mo talagang hawakan na ganyan. Ano lang, Siguro sanayan lang. Talaga, kasi pag nagbibigay ako, Hindi. ganyan din eh. ano lang. Pagbigay ko sa kanila, O baka Mainit dahil sa daw. ano, baka dahil sa semento. kalyo. Kaya di ka Kahit naiinit. bagong luto yan, kaya kung hawakan yan. Ayan nga Ate Margie, nagtinda nga kami ng Penoy naman sa Okay na yung Kuwait. ano? Pero, Plato. una pa lang, sinabi na namin yung Ate Margie na yung Penoy namin, may May sabaw. sabaw, ganyan. Binalik. Tapos, ibinalik sa amin. Binalik Hilaw eh. pa daw. Ay, naku, luging-lugi kami doon. Kasi ang daming binalik. Kasi hilaw pa daw yung Penoy. Kasi wala nun, hindi na kami nagtinda Sanay sila rin ng sa lupa. Penoy. Gusto nila yung parang katulad lang ng ano, hard boil. Yung Nilaga lang. balot dilaw lang kinakain ko. Ayoko ng sisiw. Kasi sabi, Sarap yan, suka, templado, tapos maanghang. Yun, maanghang talaga yung suka dito. Ito nga yung nabili namin lagay ng suka. ang tunay na Malaki. mahilig sa balot. Kasi ako, talagang mahilig ako sa balot. Kasi nga, lolo niya na. Ang tunay na mahilig sa balot, yung talagang sisiw na. Yung wala nang Ay, one day old yun. dilaw na. Pwede na yun, Yan yung pinakang gusto ko sa balot, yung talagang yung may balahibo na siya. Yeah. Yan yung Ang pinakang, palakas ng tuhod. Yan ang Sabi pinaka- ni Kuya Roque. sabi ko na, Kuya Rocky, yung balot, pampalagas ng tuhod, pero pampahina ng utak. Alam niyo po, Kuya Rocky, kung paano. Kasi po, yung basurahan, napakalapit, di pa rin makashoot sa basurahan. Doon pa rin sa ano, kung sa may lupa. Hindi pala ako nakapagwalis. Meron. Ayun, yun nga, di natin nawalis. Kaya yung balot po, pampalakas ng tuhod, pampahina ng utak. Kasi, yung may basura na kami na balde, dito sila kumakain, dyan lang sa Magdala. tapat. Dyan lang sa tapat nila. Magdala ka sa barracks 20 pieces. Sabi ni Kuya Ruben Ligoon. 20 pieces. Kailan po, Kuya Ruben? Iniinggit mo sila. Lagyan mo suka dali. Lagyan mo suka dali. Gusto mahina pa to kasi ano? Ano 17 days. 17 days. Maano pa yan? Gusto sa pa balot? yan. Balot sa puti o kaya yung sisiw na talaga. Yung wala na mas sigit dilaw na to. Ang pinakagusto ko sa balot. Yung talagang sisiw na mismo. Pag hinigop mo yung sabaw niyan, medyo mapait-pait yun. So napakasarap niyan. Mahina ako sa ganyan pag 17 days. Maano? Matigas pa yung kulay white yan. Bukas, bigyan mo sila doon. Sige, bukas pong umaga, pagpasok ko. Doon ka na lang magluto. Ay, Pwede, lutuin ko doon, magdala akong suka. dala ka dalang suka. Yung isang ano. Dalhin mo. Ay, bukas lang umaga para pagbalik mo. Dala mo na din yung suka. Yan, Hindi lagay. magdala na ako. Ay, plastic mo na lang. Wala ko na mabalik mo talaga ako sa tao kanina kasi nakakita ko nung tumatakbo dyan. Dito yung part na to. Ayun. Taga ko lang. Nakakita pa naman ako ng mga ano. Ano Gcash number mo? O, bigyan mo yung Gcash number mo kaya Nakakaya naman kay kay Kuya Ruben. I-comment mo na. Hindi naman ano to eh. Yung account niya ng anak natin. Wala po akong ano kasi. Okay lang yung account na yung baby. Ano mo, type mo yung ano, yung number mo. Kasi na yung cellphone ko. Pakikuha nga dyan. Hindi ko ano. Hindi ko pa Ano ba? naman napisali yung number ko. Ayun o. Yan ba? Balot po. Baka may ano, hindi ko makain ng balat. Maano sa'yo.
Salamat po kayo, Robin. Daling ko bukas po na pagpasok ko. Yung hilaw po para doon nalutuin. Tuwang-tuwa sa tilaw niyan. Tuwa pa naman sa'yo. Mm. Parati pa naman sa'yo Tilo. nagpa-flying kiss si Tilo. Grabe yung magbalot. Huh? Hmm. 10. Kabagay ako, ganyan din ako. Nung hindi pa ganito, Hindi na yan healthy, yung ganyan. nung di pa ganito yung katawan ko. Hindi na yan healthy yung mga ganyan-ganyan. Hmm. Yung sisiyo sa loob ng balot, din mahina ang Nasa shell na di pa nag-CR kaya may sama yung balot. Hindi na nag-CR yung galo kaya ganyan. hindi yung ano, sabi niya. Yan. Kuya Roque. Yun nga daw, yung balot daw. Then mahina din yung ulo. Nasa shell na, di pa nag-CR kaya may sama. Kailangan pa na kasi, kaya hindi mo na nagigets yung ano. Nakakatakam daw, sabi ni Ate Margie. Sabi ni Ate Margie, hindi ka pala kumakain ng sisiyo. Yung anak ko naman, pag kumain ng balot, Sabaw lang. sabaw lang. Sarap ah. Kaya ba ako huling kumain ng balot? Maalala. Last year pa ata eh. Kaya nung huli natin pagtinda. Last Kasi year last year talaga. hindi tayo nakatinda. Nakatinda Last tayo. year. Nakatinda Kasi pa sila tayo. sila mama nagtinda. Nung nagtinda sila mama, bumili ko. Crack kasi yung cellphone ko. Kaya hindi ko makita kung tama yung number ko. Ano ba? Ano nang basahin ko? Wait lang. Hindi rin kasi tayo makakatulog agad kasi sobrang pagod din. Para gusto pa nag-isa. Napagod. Tama Para na. makabawi yung ano. Hindi, baka mahaglag ka na lang. Hindi mo na kumain ng gusto ng kanin ngayon. Kahit napuyat ka kasi, mahihilo ka. Tama ba? Number 0956 911 4587. Yung ano po, Kuya Ruben, yung i-comment po gamit yung account po ng anak ko. Yung kay Haley. Yan po kaya Robin. Elis Art, Ame Ramos, Yan po yung ano, yung Gcash. cellphone po kasi ng anak ko yung gamit ko po. Kasi nagahang po yung ano. Balot, masarap pero ang pag sobrang masama din. Opo, yun nga din po ang sinasabi ko sa kanya yung ano, pag-iwas din sa mga ano. Dati nung natrabaho pa ako, pag overtime ako na Hindi na tayo pabata, kaya Ano? mag-ingat sa kinakain. minsan 10, 5 ganyan. Magbe-break time kami yan nung natrabaho ko na yung taga Romblon. Maramihan kami yan. Pero Dati pa yun. pag uwi namin yan, Del Monte. Nakikiusap ko bawal lumabas eh. Yung mga alas 12. Wala naman mga bisor na. Yung guard, pakikiusapan namin yan. Lalabas kami. Magbabalot kami kasi di na kaya. Balot yan, parang yan, 10, 5. Tapos bibili kami din ng Ganyan ano, mo ano ko yung electric pa. nalamig ka. Nalamig ako. Babalutan din namin yung mga gwardiya, bibigyan namin. Mary Ann, magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi din Hello po, Ate Mary Ann. Ann. Salamat po sa pag-tune in nyo. Ano sa ba? 11:36. Okay, thanks. Sabi ni Kuya Robin po. Yun nga po yung sinasabi ko sa kanya kahit ano. Isa pa. Bahala ka. Nanibago. Pero yung sinasabi ko, yung ibang mga Isa pa. pagkain, iwasan lalo yung ano, malakas magpaano ng uric acid. Kasi pag malakas, ay maano yung uric acid mo, yan yung nagkakagout ka na eh. Yung namamaga yung mga joints. Namiss ko rin talaga to. Di na ako kumakain sa balot sa yung iba. Bukas hindi na. Baliktad pa yung ano. Alin. Baliktad yan. Paliwanag ko.
Bitin ako sa isa. Nanibago. Lunes na pala bukas ah. Ay, Lunes na bukas. Oo. Mag-out ka na ata eh. Bago mag-12. Mabuti na lang, 11 pa lang. Hindi, parang 21 pa ata kami. Kailan ba? Ano ba? Anong date na ba ngayon? 19, di ba? Oo nga pala, dapat Di ba na- sabi- Dapat pala di ako abutan ng 12 kasi, 20 na yun eh. oo. Di ba sabi hanggang Monday lang? Mamaya po mag-out na ako kasi baka Kasi nakalimutan ano ko po yung ano eh. ni Idol Japper kung Na yung last namin na hanggang 20 lang, di ba? unlimited 20 ba o 21? 20, kasi sabi niya, sa 20 may bagong Okay rules po. eh. Ibig sabihin, mamaya. Di Thank ka you po pwede. Kuya Ruben. Kuya Ruben, thank Hindi yung you di ko po. ano. Dapat pala di ako abutan. Opo, maya-maya Kasi- mag-out ka na. Pag umabot na yun ng alas 12, 20 na yun. 20 na yun. Hindi na ako pwede mag-live bukas. Diba? Oo. 1 hour. Ano ba? Bagong rules bukas eh. Diba pala no? Baka nag-ano si Idol kanina. Baka Baka nag-ano mag-kick siya. out tayo. Ano ko? Baka nag-ano update siya kanina. Para Di ko sa rin- race, para sa bukas. Kasi kung wala pa siyang update kan, Di ko rin tinignan yung update ni Idol. ang lamig nga. Kasi Paradong ayaw ko. Wait, tumatakbo talaga. aso. May tambay pa. Kahit may tambay yan. Pag may nagpakita dyan, magpapakita yan. Sa barak niya, alas 2. Ako na lang gising, alas 3, ganyan, nag-i-edit ako. Takot matakot ka sa buhay. Yung multo, huwag kang matakot sa multo. Yung buhay yung dapat katakutan. Kasi yung buhay pwedeng pumatay yan. Wala na talaga si Lupit. Pinost na nila. Ayos na. Hmm? Wala na talaga sila talaga. Hmm. Hmm. Sige, ayaw ko talaga. Sabaw? Bang naman na. Hindi ako makatulog eh. Naalala ko tuloy si tatay. Pati, makikita ko nito nung binata pa ako. Hmm. Tatay, titinda ng balot. Talaga naman titinda ng balot. Hmm. Papadyak, nung di pedal. Kinuha mo yung lagay ng pera ay. Di pedal. Nakikita niya ako na kasama natin yung titinda ng balot. Tapos ito yung area ni tatay, simula dun sa amin. Hanggang dun sa ano. Saka may unaan pa. Grabe siya tatay mo. Dalag. Yun yung pinaka-legendary mong babalot talaga dito. Tatay. Tapos, pag uwi namin yan, yung mga crack, papakain sa akin. Minsan 5 piraso. Nakakain na nga ako nun eh. Nilibre lang. Kikita niya ako dati na ano, binata pa ako. May pedal ako na yun. Tama kay tatay. Kaya nung namatay na si tatay, Ay, nag-send na. Nag-send na si Kuya Ruben. Opo, nandito na po, Kuya Ruben. 11:40. O, 11:40 ito. andito na po kayo Ruben. Salamat po. Salamat po. Pang ano daw balot. Parang sobra-sobra po ito sa balot. Dami man ito. Ang dami po nito. Kuya Ruben. Thank you po. Baka may kasama na kasing pineapple juice. Yung 20 na balot. Ano po, Kuya Ruben? Samahan na po ng pineapple juice. Dami man ito kayo Ruben. Po? Oo, ang dami nga. Yun nga, may kasama na kasing ano. Tsaka amlodipine. Ayun o.
Ito yung kay ano. May kasama na yun ano. Tawag nito. Ang lamig. Tama pa rin, Jason. Kaya natuto kay tatay na ano, natuto ko na magtinda nito. Tapos na kayo bukas sa live mo magkantahan or mamaya. Di pa, yung kantahan ko, Kuya Robin, baka po ma-delay po ng konti kasi po yung mag-ano po kasi. Ay pag doon po sa ano, sa Baras mag-live, Sa barracks pa. Kuya Robin, pag doon po sa ano, Baras, Sa barracks. paislakan ko sila ano, sila Ibidang. Oo, tapos na kami kasi grabe ang sayawan nila ay. Malagi ko naman yung pag ano, pag may sobra-sobra din akong pera, pag nagla-live ako. Hindi naman sa pag ano, pagsabi. Pag may sobra ako, pinapaislakan ko talaga sila. So, grabe ang pagod din nila. Nagsasayaw-sayaw din. Grabe yung ano din nila, Effort nila. effort. Natuto nga atang mag-YouTube yan si Ate Mayan dahil sa inyo eh. Meron na rin ang ano. Parang hindi siya masyadong maalam sa ano ngayon. Grabe ang comment. Dati na siguro? Hindi yung ano kasi madalang mag-ano eh. Yung mga matatanda noon. Madalang mag-ano cellphone. Kasi mas gusto nila yung mga gawaing bahay. At yun po, mamaya po out na po. Kasi ano, baka maabutan po ng alas 12. Sa 12 million viewers po. At yun po. Ayaw ko na. Ayoko na, mamaya kukuha ka pa ulit. Ayaw ko na. Tama na yun. Ayun, so kayong asin po, ganito po yung asin ko. Ilagay yun. Sa akin, ako lang yung ano, sa lahat talaga na, hindi naman sa sinisiraan ko yung iba. Kasi yung mga customer, nagkikwento rin. Yung mga ibang nagbabalot daw. Good Nakalagay morning, sa- sabi natin Yoli. Kunin mo dyan ang para sa balot parang Jason. Sige Kuya Roque, good night po. Nilalagyan daw ng balot, ng balot ng asin, baso. Tapos bilog-bilog na daw, nababasa. Yung ba natutuluan ng ibang, siyempre di ba yung ibang nagano? Hello Ate Yoli. Kukuha lang ng ganyan. Ako kasi, nilalagyan ko talaga ito kasi nakikita ko rin yan sa ibang nagbabalot talaga na yung mga asin nila basa kasi natutuluan. Pero ito, talagang malinis yan. Gaganyan. Taktak mo lang. Saka yung ginagamit ko na asin ay iodized. Yung pinong-pino talaga. Pero para sa akin masarap yung crack eh. Eh, Hindi yung, kahit yung parang pag napadami ka dyan, maalat. Pero Hindi. pag yung dumadakot ka ganyan. Kaso, medyo Ito, mahirap na po kasi yung panahon iodized. ngayon eh. Kaya hindi pwede na yung Saka, dakot-dakot sa ano. may nakikita rin ako sa iba nagbabalot na ginagawa chupon. Lalo na yung ito. Pag di ko nababantayan talaga. Nangyayari. Nawala nga yung dati nung ano. Ninakaw. Ninako yung suka namin. Ninakaw. Ito pag di ko nabantayan, kasi sobrang ano nila sa suka. Kaya ginaganyan yan, sinuchupon. Ako pag binabantay ko kasi sinasabihan ko, huwag mo ako ganyan. Pwede ka Kasi- naman humingi, ilagay natin sa plastic, doon mo lang sipsipin. Kasi madami yung Kasi pag may makakita na na hindi natin alam yung mga iba-ibang ugali ng tao. Baka madiri. Siyempre, Wala, nabibili ka ako sa akin yan. Masisira yung negosyo. Lagay natin sa lagay na lang natin ako sa plastic. Kasi ang nito, lasa nito parang atsara. Yung suga sa atsara. Ano ang lasa niyan? Yung iba nga nila, sinasabaw daw nila sa kanin. Masarap yan sa ano, tinapay. Tinapay. At magbaybay ka na, maabutan na tayo ng ano eh.
kunin mo dyan ang para sa balot pan. Opo, Kuya Ruben, kunin ko po dyan. Kuya Rocky, good night. Sa inyo. Nagpaybay niya. Ah, Pumasok ulit si Ate Yoli. Ate Yoli. Kasi. mm. Pero Ano po? magbabaybay na din po kami, Ate Yoli. Siguro, ano, mag-out na ako kasi baka bukas ata yun yung lesson talaga. Baka pag umabot pa to ng alas 12, baka bawal na akong mag-live bukas. Hindi na yung Sayang man. unlimited eh. Baka di na unlimited. Ayun po. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok at siyempre sa nagpakulay. Si Ate Cherry. Salamat. Sino ba nagpakulay? Ate Cherry? Ate Cherry, hindi ko napansin yung bebe. Pasensya na po kung may mamimiss Si kami. Ate Cherry Ano. ata. At sa tapos mga silent viewers din na nanonood sa live ko. At kay Kuya Benji na nag-send din siya para sa pang-snack pag nagla-live yung mga kapatid ko. Kanta-kantahan. At kay Kuya Ruben Libuon. Maraming salamat po. May ano ko, Kuya Ruben, na dati kong foreman. Na taga siya, taga Bacolod. Libuon din yung apelyido niya, Kuya Ruben. Si Foreman Eric Libuon. Patay na daw yun. Yun sabi. Buhay? May ba? Oo. Sino yung namatay niya? Forman niya dati. Wala pang namatay na Hindi po yun, parang may patay na. Buhay. May project nga siya dun sa ngayon, sa Bacolod. Baka nga dun pupunta si Kuya. Ayun po. Napakabait nun. Hindi Ano po siya? yun. Ex-abroad. Dati siyang nag-Qatar, nag-Saudi. Basta napakabait talaga nun. Yan. Kuya Eric, Foreman Eric. Biruin mo nga, in-skill ako niya. Unang pasok ko, skill ako, di naman marunong. Tapos pag yung di namin kayang trabahuin, siya gumagawa. Para walang sablay doon. Halimbawa, sablay yung gawa ng mga tauhan niya. Pakatawag siya ng engineer. Ano ba yan, Eric? Sablay ba gayon? Magtitest kasi kami, 5 meter kami nun. Tubig. Titistingin natin yan, mamaya, ba't ganyan? Akyat yan si Foreman. Kami yung dalawa ni Bayaw, magkapartner nun eh. Maraming. Yung Bayaw mo, samahan niyo ko. Lagi kami kasama nun. Kasama kami ni Bayaw. Alalayan namin si Foreman Eric. Taga Negros ang roots ko. Negros. Isa Tagalog siya eh. Bacolod. Ilonggo. Diba? At yun po, Kuya Ruben, thank you po Diyan sa kasi, pakita ko sana yung Magbabaybay na tayo. Tabaka Kaya nga, nandiyan kasi yung Facebook ko sa cellphone na yan. Pakita ko sana yung mukha niya. Bukas po ulit. Pasensya Kaya? na po. Kailangan na po talaga mag-out. Babay, salamat po kay Kasi Robin po, at sa Baka pa-snack po mo. maabutan. Ay, may pa-snack nga sila, din eh. Pinapunta ko nila karot kanina. Kaso, ako, di na ako makakabalik kasi, yun nga, magtitinda na ako. Nagbigay din ng pang-pa-snack dun si Ay, si Kuya Benji, si nandiyan pa pala. Kuya Roel Holiano ata yun, nung nagbigay sa kanila. Pa-snack dun sa barracks. Iba naman yung kay Kuya Ruben. Kaya nga, kaso in-invite nila ako na bumalik. Di ka na Hindi na bumalik. bumalik kasi ba tayo pumunta na ba? Yan Kuya Benji, lo. Salamat Kuya Benji and Kuya Ruben. Kuya Benji, At sa mga lahat silent po, Ate viewers na mga Cherry, pumasok at Kuya sa Julius, Ate nagpalipad. Maris, At si Kuya Kuya Jaime. Jaime na nandyan lagi. Kuya Si Rico Tol Ilagan. Julius, wala pumasok yun kay Tol Julius, no? Di ba Siguro sa trabaho. ata? Muna Busy siya, trabaho. nag-unwind. Siya. Ayan po, babay na Thank you tayo. po. Pasensya Bye-bye. na po, kailangan na po talaga kahit gustuhin man namin. 51 na eh. Kahit gustuhin man namin. Kasi baka mapahaba pa yung kwentuhan, umabot pa Bye. ng Love you all. At thank you po sa At mga na. nakakwentuhan. At 51 na. bye-bye. Baka See maghang you. pa.